Hi guys! Kumusta tayong lahat? Hello, Kabsat! Happy cooking with Bella Bells, Mainang Channel, and Nene Tapangan. Hello, hello! Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, mega love shoutout. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ako ulit ay andito. Kasi it's been a long time. Good morning! Good morning, Nene! Good morning! Kumusta? Have a blessed Sunday sa'yo, Nene! Hello! Hello, Lalabs! Jenson TV. Ayan, Baluran. Thank you naman dyan. Salamat. Good morning. Ayan, Lalabs. Thank you, Lalabs Jenson. Thank you so much dyan. Salamat, Ann. Salamat. Thank you naman dyan. Ayan, Bell 2. Ayan, Banders 2. Bester 2. Next naman, bongga naman dyan si Ann Baluran, oh. Mamaya, maglalapag ako ng entries.
Ayan, thank you so much. Yes, Shanwar Channel. Hello, Sisi. Hello. Good evening. Salamat, sis. Magbaba ka ng bahay mo dyan. May jacket ka na dyan, Sisi. Maglapag ako ng entries. Hello, Kabsat. Hello, Sisi. Wilma Erlandis. Hello. Thank you, host. You're welcome, Sisi. Mamaya magpapalaro ako ng bingo. Pero 30 Gcash each game. Poor lang si host, poor. Hello, Batang Aso Labrador TV, Tamsakdan, hello po sa inyo. Hello, hello. Ayan, wag po kalimutang magtusok. Wag pong kalimutan tusukin si host. Thank you so much. Okay po, ayan, patusok din po sa nakapin sa taas. Ayan. Ayan, dan po tusok, Wilma. Ayan, thank you naman dyan sa inyo guys.
Sige, batang aso. Sige, sige, sige. Tutusukin ko din yan. Wait lang. Ayan, Guys, padikit naman kay Bella Bells, guys. Please connect to Bella. Happy cooking with Bella Bella, guys, para makagraduate na po siya. Ayan, tamsak dikit na ako, batang aso, ha. Ayan, mag-type ko lang ng Ilocana dyan para madikitan ka. Tamsak Dan from Ilocana. Ayan. Hello, hello, sis Marilu. Ayan, Madmower83, thank you so much for coming. Then entry number 2. Ha? Asan yung entry number 2? I'm still entry number 1, Anbaluran. Kakaloka ka, ha? Nanalo ka na ba kay RJ? Guys, padikit naman kay guys. Maawa kayo kay Happy Cooking with Bella Bells para makagraduate na po siya. Thank you, Janan. Thank you, Ann. Sorry naman. Yan kasi, dala-dalawa lang live pupuntahan mo. Kakaloka ka. Hindi nga malas ata ako doon. Ayan, pa-share naman tong ating live stream, guys. Para entry number 1, sabi ni Nene. Ayan, si Nene, si Ann. Ayan, mega love shout out. Pasilip lang ako, host, comment picker pa. Happy Bella Bell, new friend. Share dan. Ayan, salamat naman dyan.
Hello, Kabsat Jemski. Hello. Mega love shout out to you, Kabsat. Ayan, thank you so much, Mudmower83. Ayan, mega love shout out to you guys. Ayan, guys. Nakalimutan ko kung ano na yung gagawin. Dan Cubs. Ayan, thank you so much, Cubs. Thank you. God bless. Mamaya, may premiere ka na nga. May premiere ka uli. May premiere ka dyan, Kabsat. Ayan, salamat sa ano dyan. 1 million lang yung ating viewer. Ayan, Dan Porchel Ramos, my new friend. Ayan, magbakas ka lang batang aso Labrador at lagyan mo lang siya ng Ilocana sa dulo ng comment mo. Ayan, padikit kay Kabsat Jemski. Ayan, mababait mga yan. Very supportive. Ayan. Ayan, Donut 2. Ayan. Talaga si Advaluran, no? Ay.
Mga dating dikit ko na yan. Ay, guys, kung may mga ninja kayo, guys, padikit naman kay Happy Cooking, guys. Wala akong ninja, puro totoo. Naks naman. Ito padikit si CJ, oh, si CJ. Si Clarence. Dan for Jemsky Hot, sabi ni Batang Aso, ayan, nandyan lang. Basta magbakas ka dyan, Batang Aso. Very legit yan si Kabsat. Clarence na lang. Tigas-tigas naman yan. Ang tigas yan, Ana. Uy, wala akong kapag hindi matuloy yung bingo mamaya, bukas ulit. Bukas ako magpapabingo. Ate Lucana, uy, Ronald, hello. Uy, Ronald, pa-share naman tong ating live stream para magpabingo tayo. Akyat ka, Ronald. Wala akong kasama. Buti na lang andyan si Ann. Ay, sige, Cubs. Akyat, kanta ako. Sige, Cubs. Para may kasama naman ako para may kwenta naman tong ating LS. Kakaloka, bakit nag-iisa lang yung viewers na nagpapakita dito? Magkakalat ako. Sige lang, Kabsat. Uy, bongga yan. Akyat ka dito, dali. Andyan na yung hagdan. Nakita mo na ba yung hagdan? Ayan.
Uy, Ronald! Hello! Uy, pa-share tong ating pa-share tong ating LS para magbingo tayo mamaya. Saan? Pa-share sa mga GC mo ba? Wala akong GC, oy. Ayan, Eldes! Hello, Eldes Amposta! Hello, hello, hello! Ayan, pa-share ang ating live stream, guys, para magpapabingo tayo. May entry number 1 po sa taas para sa roleta mamaya before mag-end yung ating live stream. Wala na akong GC. Nagtatago na ako sa sa white tea. Bakit? Wala. Nagpapagaling pa ako. Ayan, andyan na si Kabsat Jemski. Dan Cordona Bichong, my new friend. Sabi ni Batang Aso. Ayan, thank you Batang Aso. Ayan, dikitan po din si ating co-host na si Ronald. O, game na. Sige, kanta ka na. Ayan, pinapakilala ko sa iyo si Kabsat Jemski. O, game na ako. Okay, game na. Jimski. Hello. Sandali. Hi. Hello. Kakantahan daw. Guys, kakantahan daw tayo ni Sis. Jemski ha. Sandali lang ha. Ilayo ko lang yung kape ko. Baka maano ko. Baka pag nasa highest peak na ako, ma-over. Okay. Parang may nanood na Pay pala. Nasaan pala sa Pilipina at Ilocana? Hi! Hi, Ronald. Kakatapos ko lang din nagsakit ng ganyan. Dama ko yung boses mo. Anbaloran, hindi Arnold, Ronald. Kakaloka ng bata. Kasi mag-mute muna tayo. Mag-mute ka muna, Ronald. Mag-mute ka muna. Grow up in small town, and when the rain would fall down, I just stare up my window, dreaming what it could be, and in the air happy I would pray. Trying not to reach out, but when I try to speak out, felt like no one could hear me. Wanting to belong here, but something feels so home here. So I pray and break away. I spread my wings and I learn how to fly. I do what it takes till I touch the sky. Make a wish, take a chance, make a change, and break away. And out of the darkness and into the sun, but I won't forget of the ones that I love. Make a wish, take a chance, make a change, and break away. Da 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 da. Wanna feel the warm breeze, sleep under the palm tree. Feel the rush of the ocean. Get on the fast train, trouble on the jet plane, far away, and break away. I spread my wings and I learn how to fly. I do what it takes till I touch the sky. Make a wish, take a chance, make a change, and break away. Out of the darkness and into the sun, but I won't forget all the ones that I love. Take a risk, take a chance, make a change, and break away.
Buildings with 100 floors, sing around revolving doors. Maybe I don't know where they take me, but gotta keep moving on, moving on. Fly away, break away. I spread my wings and I learn how to fly. Though it's not easy to tell you goodbye. Make a wish, take a chance, make a change, and break away. Out of the darkness and into the sun. But I won't forget all the place I come from. Break away, take a chance, make a change, and break away. And break away. And break away. Wow! Amen! O, diba? Ang ganda! Ang This tagal-tagal ko hindi kumakanta kasi. Ganon yung ano. Sige, Maya, in 20 minutes. Yay! Aakyatin si Simply Jen! Yahoo! Yay! May kasama tayo. Ayan, magdamagan na yan, sis Jen. Ito na nga, oh. Pakanta din yan. Jen, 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 Jen. Oo, in 20 minutes daw, aakyat daw siya, o, di ba? Sige, sige. Kakanta tayo dito. Napansin mo yung ano, napansin mo yung sticker, yung buds. Sandali, hindi pa. Yung mga buds, yung mga emoji. Ay, gano'n. Hindi. Sandali, Pansin mo, tignan. mag-type ka doon, pansin mo doon. Huh? Ay. Ganun talaga pag may time. Alam mo, gagawa sana ako ng assignment, kaya lang wala akong pinanghuhugutan ng ano. Hindi ako pwede magdamag, sis, kasi mag-impake pa kami sa vacation namin. Oo, hindi naman sana- magdamag, hanggang ano lang. Sana all, Jen. Lockdown kami dito sa Melbourne. Kakainis. As in, wala kaming mapuntahan. 5 kilometers away lang. Mahirap ang ma-find, masakit. Sana all may 50, may pa-pink kabsat, may pa-pink, Ano yan? may pa-pink na palipad doon sa kabila. Hi, Ay, Vanessa! Oo, Canadian, 50. O, di ba? Ano na yun, Kabs? Ayaan mo na. Parang wala pa yatang nagano doon. Di ba kasi ilang beses na rin? Oy. Marami Wala siyang din. ano, oy. Marami siya. Ah, talaga? Oo. Nung sa unang dami. Ay, talaga? Wait. Hindi ko nakita. Hindi Wait ko lang, nakita yung, sis, ha? Sige lang, sis. Simple, Jen. hindi ko siya nakita yung nung unang niya. Ay! Amaran. Hindi din ako nakapunta sa, niya, sa pangalawa. Oh, Dan entry number 1, sabi ni Vanessa. 50. Wag. Nakikinig lang ako dun. Baka mabunot ako sa roleta. Charot. Oo nga, no? Sandali. Iano ko lang din. Ilagay mo sa another browser para hindi siya marinig Oo, dito yun sa na yun. atin. Oh, di ba nakaano ka naman doon? O sige, sabihan mo ko pag nanalo Nasa- tayo. Oo, sasabihan kita para Hi, sis! nakikinig naman ako dun. Simply Jen, na-miss kita. Kanta ka na. Atelo ka Busy na. din si busy din si... Sige, Ronald. Simply Higgins Kami nag-aayos. from New... Sige. Sige, Ronald, siguro. Ayan, 5 million in the house. Hello, everything. Alam mo yung kabsat na kanta, yung... Ano yun? Ayun. Break every chain. Sabi niya yung doon. Yung Everything. Ano yun? Oo, alam mo yun, kantahin mo nga. Si Kim Walker. Tama ba? Oo, kantahin mo nga, kabsat. Gustong-gusto ko yun. Break every chain. Andali. Ano yun natin yung break every chain. Ito yun, no?
Bluetooth. Si ano to? Ito yun, di ba? Oo. Mm. Yes, His power. In the name of Jesus. Jesus, break every chain, break every chain, break every chain. Hey, hello, Louie Gomez. Next, ano natin to? Pakikinggan ko lahat. Sige, sige. Mm. Yung, ano din, mga paborito kong kanya, yung mga ganyan, tapos yung mga Si kanta ni, tapos yung Mooker. kanta ni Don Moen, ganun yung mga paborito kong kanta. Si Beethoven, ganun. Mm-mm. Tapos Wow, yung mga Beethoven. Tagalog. Tapos yung mga Tagalog. Ayun, Tagalog. Since sabi mong Tagalog, sige. Magtatagalog tayo. Dali, ayan din natin. Anong alam mong kanta? Alam mo yung panata na Tagalog? Hindi, ano yun? Panata. Mga kantang bagong mga worship song na di man sapat aking mga gawa. Sabi niya, si Joey Crisostomo, kasi siya, kanta kasi siya ng parang JLL kasi, siya yung nag-compose. Yung isang Oo. Sila din mismo yung di ba, gumagawa ng mga kanta nila, no? Oo. Meron pang isa, kakanta ako ulit. Sige. Woo! Nandito na rin ako eh. Dito na lang tayo. Hugot na naman to. Hindi ko to Sige tatapusin. Ano lang to. And turn down the sa comment maker. Turn down the bed and turn down these voices inside my head. Lay down with me. Tell me no lies. Hold me close. Don't patronize. Don't patronize me. 'Cause I can't make you love me if I don't. You can make your heart feel something important. Here in the dark, in this final hour, I will lay down my heart and I feel the power, but you won't. No, you won't. 'Cause I can make you to love me. Ang lungkot naman tong kantang. Oh, Diyos ko. Kakaiyak naman natin. Nakakaiyak. Kakaiyak naman ata yan. Close my eyes, then I won't see. Love don't feel when you're holding me. Morning will sa come Pilipina. and I'll do what's right. Just give me Dati till Ano yun? ba? Saan? Minsan sa Pilipina. Baka busy siya. River of this fire. 'Cause I can make you love me if you don't.
You can make your heart feel something warm. Here in the door, in this final hours, I will lay down my heart, and I feel the power, but you won't. Yes, you won't. So I can make you to love me. Ay, naku, bakit ganun? Ang sakit. Ang sakit-sakit na. Ang sakit niya. Ang Ay, sakit-sakit naman ng kanta mo. ayoko nun. Buti na lang kasal na ako, pero damang-dama ko yung ano. Buti na nahanap ko si forever ko. Si Ronald, wala pang forever yan. Yung kanta mo, parang tumutulo yung sipon ko. Ay nako, Ronald, pahinga Ay! mo yan. Hoy, Ronald, inom ka ng ng pinakuluan na lemon at saka ginger. Oo, yun din ang ginawa ko. Yung sa labat. Ganyan ako ng isang yung 5 days akong di nag-work. Grabe, ganyan. Makati lalamunan, ubo ng ubo, magdamag. Tapos, hanggang nagiging, parang out of control. So, pumunta na ako sa doktor. Wala naman, pahinga lang naman sasabihin sa'yo. Hindi sila dito pala, antibiotic. Diyan diba, Ilocana? Kasi kapag sa antibiotic, hindi ka makakakuha sa over the counter kapag walang Description. receipt ng yung description ng doktor. Doktor. So, kailangan mong pahinga ka lang. So, you need to rest ka na lang din sasabihin ng doktor. O, sige. Yun lang naman. Simply Jen, asan na? Kanta ka na, girl. Mamaya daw. Ay, ayan. Hindi lang ako pakita ha. Okay lang. Nagtatago naman tong dalawa eh. Oo. Nakapajama pa ako, to be honest. Hindi ako magpapakita kasi wala akong boses. Ay, kala ko wala kang brief. No! Yun na rin natatilo ka na. Wala din ako brief, wala din ako damit. Ay, Diyos ko. Ano yun? Ano yun? Tay, nagla-live ka din ba, te? Sino? Ako? Hindi. Si Ilocano. Si Ilocano. Ay, kailan tayo magpapalaro dun sa LS Oo. mo? Busy ako for next coming week. So, ikaw muna. Ako, sabihin mo na lang sa akin may tatapusin talaga ako, kabsat, para makuha ko na tong certificate ko. Yeah. Ako na lang magpalaro. Kailan yung final? Sabihan mo lang ako, kabsat. True. Atelo ka na. Kailan yung final mo? Ano yun? Palaro. Yung final ba? Tapos na. Uy, kaloka ka. Kaloka ka, tapos na. Hindi na-update yata si Ronald. Walang nag-pass ng information. Oo, July 3 pa yun, baliw. Hindi na-update ang lolo mo. Hindi, may work siya nun ata. Ay, hindi. Sorry. Saturday yun nun. May work? Sorry naman kasi ngayon lang ako nag-update sa YT Ilocana, oy. Ilang buwan ako Okay hindi lang yun, nag-YT. Okay lang yun. At saka, hindi na din ako nagpaparamdam sa mga GC, wala na. Iniwan ko na sila sa ere.
Don't stop trying. Pero nag-upload ka pa rin, Ronald. Wala na. Wala na. Bakit? Apay. Ininto ko na yung whitey word. Oy. So, hindi naka-adjust sino, si Whitey o ikaw, Ronald? Lahat. Dalawa Thank you kami, po sa dalawa. inyo, host. Out muna ako. Sige, Batang Aso, babalikan ka mamaya ni Kabsat Jemski. Sino yun? Ayan, nandito na si Sis Jen. Ayan na. Jen in the house. Hello. Wala naman akong swerte dun kay RJ. Ay, Meron ba kayo naririnig sa akin dyan? yes. Tinig na dinig. Maganda ba yung boses? Yung background ba course, sinasabi mo, Jen? Wala. Yung Oo, background. ganda. hindi ako music. Nasira ko. kasi yung mic Thank ko, you din, sis, Batang nasira. Aso. Bakit? Uy, wala na. Ewan ko kasi, pinukpo ko kasi ano. Kala ko nasira yung ano ko, yung bago kong binili na ano. Pinix ko pa. Kaloka Pinukpo ka, ko kasi pinukpok. sa ano. Pinukpok Ayan, talaga. Kawawa naman yung Buti- mic ko. Kawawa naman yung pinukpok Buti mo kasi. umumurahin lang yung binili ko kasi pinukpo ko talaga sa ano sis kasi hindi siya hindi gumana. So, wala ka nang gagamit, wala ka na yung magandang pang-concert. Hindi, ito, dalawa kasi yung nabili ko dalawa. Oy, wow, bongga. Dala-dalawa Sana pa. all. Mura lang Sana naman. all. Mura lang naman, para lang namang Shein. Hmm. Shein. Oo, shit. Diba? Uy sis, ang Shein? Nag-flash sale sila. Oo, kaso hindi pa ako Dami, tumingin. $3. Hindi pa ako Madami tumingin. ba? Hindi ko naiintindihan kung yung yan, how does YouTube comment picker? Ano yun? Hindi, Nababa kailangan kang mag-comment tapos maglagay ka ng hashtag GLSRJ para masali dun sa picker. Hi, Etyos ni Bella Kabsat! May club shoutout to you! So, Ate, i-insus Lucas, para lang sa bababa na mga ako. bago. Sige, Ronald. Thank you sa'yo. Pagaling Libat na, ka. libat. Oo, sige. Thank you, te. O, pagaling ka, ha? Tulog ka. Ayaw ko matulog. Ay, kailangan Baga mo pa yan. dito. Kailangan mo yan pang paano sa resistensya. Yan lang din ang sasabihin May sa'yo ng doktor pag nagpaano ka. Nagpa-check up ka. Bye. Okay. Bakit na bababa si Ronald? Nandito na ako. Malolobat na daw siya. Tapos, yung paus siya, may sakit siya. Oo. Anong meron nga, Sisi? Mamaya kung may tao, bingo. Kaso kung walang tao, wala. Busy sila dun sa kabila. Mas malaking papremyo doon sa kabila. Kaya Di kasi wala di pa naman kasi tapos yung niya eh. Yung ang dami, abutin pa yun ng part 5. Ay, oo, kasi nung last time, 'di ba? Kasi ano ba yung ginagawa, nagpapadikit ba? Yung first one is karera at saka roleta tapos bring me. Kaso parang 5K lang yung part 1. 30K ang pamigay niya. Tagal pa. Marami-rami pa. O baka isang taon to. Tapos sa part 2, comment picker daw at saka karera ata. Part 3 ngayon. Ikaw ba naman yung magkakaroon ng maraming sponsor? 30? Sana all. Oh, ang dami, no? 30. Madami na din kay Oppa, no? Oo. May Ay, masaya naman yung yung Grand LS mo Inaway ako, sis. Inaway ako. Sa umpisa lang yun. Pero the rest, sa huli na, yung Buti pa kayo may mga Grand LS. Oo. Araw-araw kapag may time ka naman, parang Grand LS na yun yung ginagawa mo, di ba? Oo. Kung magpapalaro, parang. Pero pag hindi, pag lang, wali, 3, 5. Hindi. Alam mo yung Less than nangyari. Muntik ko nang nag-outlive kaya noon.
Yan yung ano, si, Bakit? Ano ano nangyari? yun? Si Si Bumul? si Pedro, ano ba yun? Oo, si Pedro Pedro. pa, Bakit? something Ano ganun. nangyari? May hindi kasi sumusunod sa rules and mechanics. Nagbingo siya, wala siya sa entry, may form. Ganun siyang magic word. Oo, tapos walang magic word, tapos nakikipag-away na. Tapos gumawa siya ng gumawa siya ng ninja Mga niya. account niya. Tapos nang-aaway siya sa live chat, tapos Yung si Pedro? Oo. Tapos, ang tawag dito, tapos hinide namin, tapos gumawa na naman siya ng isang account niya na yung pangalan is Futa naalala Ina ko Mo. yun, naalala Yung ko Futa yun. Ina Mo, ganun. Talagang Sinabi inaano nga mo namin, talaga yan. Binalig mo talaga yan. magkano yung price nun? 100 pesos ba? Oo, 50 100. pesos? Grabe, 100. di ba sinabi na nga natin, magkano na nga ba yung pinaglalaban mo dyan at ibibigay na lang namin sa'yo? O, di naman Kasi, na nawala na. No. kasi kapag pagbigyan mo kasi, sumunod na naman yung mga iba. Bakit siya ganun? Kaya Oo. kaya wag pagbigyan kahit magreklamo pa sila diyan. Tapos sabi niya, I will going to report your channel making money. Anong purpose ng LS ng YouTube kung hindi magkaroon ng konting pera? Yeah. Ano daw i-report daw sa ano? Oo, I-report i-report daw niya. ako I'm making money daw, sabi niya. Ano? Ganyan Oo. naman talaga. Kasi alam lang niya. tapos nagbibigay ka naman ng premyo, tapos I'm making money. Of course, kaya ka nga nag-YouTube para maka-earn ng konti, Wala diba? ka namang nilabag. Diba? Nagpapalaro ka Kaya lang. nga, hayaan mo ka, iyapila natin. Para Tapos- namang, Hindi. Parang Iba na ano ngayon ngayon? si YouTube. Iba na ngayon si YouTube. Kung may mga tao kasi na magre-report na walang Wala naman account yun eh. walang insaktong reason, hindi talaga nila ina-accept yun. o Tapos- naman. Tapos ninja Tapos lang yun, sis. Ninja lang yun. Sinisearch ng YouTube mo yun kung meron ba talaga nilabag yung ni-report nila. Pero kung Tapos- wala, hindi nila hindi nila i-down yung channel. Tapos Totoo. ninja din yun, sis. Ninja. Kaya hindi Kasi- maniwala si oo. YouTube. Hindi Kasi walang... kasi napansin kasi ni YouTube ngayon na maraming nagre-report ngayon na Oo. na walang kabuluhan kasi na selos. Oo, or yes, it's either, alam mo yun, parang naiinggit Tapos- lang, Tapos panira. ni-report ko din siya nireport ko din na sabi ko na na nang-aaway at saka nambubuli sa LS ko. Ayun, wala na, napalayas sa live ko. Harassment, parang harassment na rin yung ginagawa Oo. niya eh. Kasi So, parang ano siya eh, parang alam mo yun, parang anong tawag doon, yung nag-ano na siya. Ano yung tawag doon? Yung budol yan, na ano yung mga pinagsasabi niya. Tapos nagbumura-mura siya sa ano mo. Tapos sabi niya, etong si host, ayan, May wala kayo dyan. tapos sabi niya, Hoy, Pedro, sabi nila sa kanya, Hoy, Pedro, lumayas ka dito, magpakamatay ka na lang kapag wala kang magawa sa buhay mo, sabi ng mga viewers, kasi nag-iisa siya kaya. Uy, merong mga budol ngayon sis na meron. nangre-report ng mga ng mga live streamer na pumapasok Meron. sila sa mga games tapos nangre-report sila ipa-NBI or magtatawag daw sila sa Pinas yun. Tapos Diyos na ko. dinilit nila kagad, dine-activate talaga nila yung Facebook at saka nila para hindi sila Grabe talaga sila. Tapos entry pa lang yan, may nambubudol na eh. Tapos nung hindi ko alam kung nakilala ko na kayo noon, nung birthday, nung last year ata. Malamang di pa. Tapos last year or nung February, may nag-claim sa akin ng panalo daw niya, yung nanalo ng 1,000 at saka 500. Grabe no, grabe talaga. ang Tapos sabi sis, dapat kung nag-claim siya, pinakita mo sana yung lahat ng mga winners mo. Tapos sabi niya, ang masaklap sis, kilala ko at kaibigan ko yung nanalo ng ng grand, yung highest prizes. Kaya sabi ko,
Oy, budol is real, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, sorry ma'am, nagkamali lang ako. Sorry, pasensya po, hindi ako budol, sabi niya. Wow. Tapos, ikaw ba si Jessica yung nanalo ng ano? Opo, ma'am, ako. Ay, wag kang budol, kilala ko yung nanalo, sabi ko sa kanya noon. Napahiya siya. Oo. Meron din yung isang ano nang aaway ng ano sa isang ano din, isang viewer. So, nanalo ako, hindi mo pa pinadala yung ano ko, yung prize ko. Talagang inaaway ilang yung host doon. Tapos pinagsabihan siya. Alam mo, pasensya na kung nakakaligtaan ko kasi marami. Pero lahat yan, sinesend ko yung ito yung mga proof. Tapos, magkano ba yan? Tapos yung mga, kasi sunod-sunod yung mga, niya, message niya na hindi lang kayo nag-reply doon sa mga ko, sabi niya. Diyos ko, 50 pesos lang pala yung claim niya. Grabe na pala dito ako. Grabe na nakaka-stress, 50 pesos. As in, grabe ang labanan kako. Na as in talagang, 'di ba? Ganun talaga pag pera. Tapos may kasi si Kabsat at kasi may budol din kasi na nagpapalaro. Pero oo, meron din. May budol din kasi na nagpapalaro. Tapos may mga parapol din siya, no. Tapos may salamin daw pala doon sa may box niya. Tapos yung mata niya talaga. Tapos pinipili yung mga relative niya, ganun. Oh no. Pero yung naman hindi kasi siya parang pabinggo yata yung pabinggo yung niya napanalunan niya yun. Yun yung problema kasi nadadamay din tayo sa mga budol na nagpapalaro. Truth. Oo. Diba? Meron din yung isang kaibigan ko nanalo ng I think 1,000 views ata. Oo. Hindi sa isang LS. Tapos hindi niya binigay. Tapos nagchat-chat, 'di ba sabi niya, PM mo na lang ako kung kanino ganyan yung video, ganyan. Tapos hindi niya sinisin, tapos nagpunta yung kaibigan ko sa live niya. Tapos ano mo sabi ng host na yun? Sabi niya, bayaran ko na lang ng 1,000 pesos yung 1K views mo. Tapos sabi ng kaibigan ko, hindi ko kailangan yung pera mo. Gusto ko yung views kung saan ako nanalo. Sabi daw. Kaya ayun, talagang binigay na niya. Napahiya siya kasi sa live chat siya mismo inulit-ulit niya yun. No. Hindi yun din. Yun ang ngayon. So, kailangan nag-update ka rin ng mga mo, no? Yung palaro, yung mga mechanics, importante yun para alam ng viewers para Valorant. Tapos, alam mo bang kung bakit magkakaroon ka kapag nagpapabingo ka, naglalagay ka ng magic word para alam mo, para may saysay naman na mag-focus sila sa live chat mo. Kasi meron kasing na nagbibingo sa tatlong live. Talaga? Matyaga. Grabe. Hindi ko maano yun, Diyos ko. Hindi na ako hindi na. Kakanta na yan si Jen. Kanta na yan. Grabe ang ganda na ng topic natin. Akala niya, saan ka pa pupunta? Saan ang bakasyon? Akala niya nakakalimutan natin yung kanta niya Sa neighbor state namin. Oh. Sa kabilang state. Sana all. Ito yung vacation na para sa mga bata, hindi para sa amin. Kasi siya parang siya, parang, pero pwede naman siya sa adult. Kasi parang siya, kasi vacation ngayon, tapos sa September, pasukan na naman. Tapos reward din yun sa mga bata kasi kasi ilang months din tayo nakulong sa bahay na walang labas. Totoo, 'di ba? Yung mga bata. Tapos din magaling kasi sila sa school kaya ayan. Uy, sana all magaling. Kaya may reward. Yes, they deserve it. Hi Ann, Valorant, kumusta sis? Mga Bisaya.
Oo, mga Valoran. hindi sila maka-stay dito sa akin kasi nandun sila kay RJ na mas malaking andun sila. premyo. Amo. 45 watching na. Sabihin mo ko kung nanalo tayo, ha? Para Paano ka mananalo doon? Kasi hindi ka naman nagko-comment. nag-comment ako nung mga first, siguro, mga 10. Pero wala na akong ano. Nag-ano ka na sa comment 10? Sa kanila Hindi. na lang yun. Ilan yun? Hindi, Saan yung yun? sa comment picker kasi yung pinipin niya. Yung mga sponsors ata, yung mga yun. Tapos na ako doon. Nagpaano na ako. C10 na. Kanina yung C6 yung ano niya eh. Yung... Sumali ka doon, Jen? Sige, kakanta muna si Jen bago tayo tinutuloy. Hindi ako sumali Usapan. kasi ano. So, ito ba yung mga sponsor? Mga nag-sponsor? Yup. Yung mga pinapa-comment niya. May Dapat narinig ba kayo ng music, sis? Yes. Yup. Meron bang music? Pero hindi Yes. siya masyadong malakas. Medyo mahina. Mahina? Okay na. Yan. Ayan, okay na? Yup. Okay na. Okay, yung na. kakantahin ko is Angel by Sarah McLachlan. Wow. Sige. Una na. Alam nyo ba to? Kasi ang pangit naman kakantahin ko tapos hindi nyo alam. Dapat alam nyo yung kinakanta. Ano ba yun, Angel? Angel yung title. Right. Kantahin mo lang, baka alam namin. Spend all your Ay, time oo. waiting Yes. for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, beautiful release. Memories sip from my face. Let me be empty. Oh, and with this, then maybe I'll find some peace tonight. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark hotel room, and the endlessness that you hear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. So tired of the street light, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. You keep on building the lies that you make up for all that you love. It don't make no difference. Skipping one last time, it's easier to believe in this sweet madness. Oh, this glorious sadness.
the arms of the angel may you find some comfort here. Ayun. Mega love shout at Kabuboy, Kabutoy, Orig. Hello, Kabutoy Urig and Mary Chris Alcantara. Ayan, mag-entry number 2 na tayo. Sis, may premiere ka na. Sis Jen. O yung ano, yung 200 last chatter. Yung sa golf sis, yung sa golf course. Naalala mo? Sige, sige. Yung title is Unexpected Fun Outdoor. Yan yung Mm. prepare ko yan in, ano ba yan? In 3 days ba yan sis? In 2 days. Ano siya? Nasaan? 20. 3 days ba? In 2 days dito. Nasa 2 vacation days. ako. 2 days ito. Matagal pa In 2 to. days. Oo. This week nga. Ano yan? Unexpected Fun Outdoor. Oo. Oo. Yan Ayan, yan. Sapan na yan. 200 last chapter. Ang saya. Oo, kasi Buti hindi pa na si ako Jen eh. naka-live, kaya ibigay ko na lang dyan sa premiere. Tama. Ayan guys, entry number 2 guys. Simply Jen. Magbakas na lang kayo dyan. At saka mag-set reminders kayo guys kasi may pala chatter siya na na 200. Meron ng may tumuwad doon kay kay RJ. Bakit naman? Kanina pa yun. Ay, kanina pa ba? Magpapabingo na ata siya. Yan yung mga niya, yun si Grace, yung masipag yan mag-co-host eh. Tapos kasama niya sa Arlene, di ba? Yeah. Pwede ka makiat Jen. Kay RJ. Saan? Kay RJ. Ayoko kasi, parata Busy ako ka? nag-umakyat dyan, dati pa. Mm-mm. Wala na akong Dati. magagawa dyan eh. Oo. Dati nga din. Anong gagawin ko doon? Lang, upo lang, tapos makikinig, yun lang. Hindi Pinaakyat niya ako nung dati, pero busy nga, kaya papakantahin niya ako. Tagal pa kantahin, naluluka ako, maghihintay pa. Thank you, Mary Chris, sa patamsak. Dati, dyan talaga ako umaakyat, dyan talaga ako nagsimula kay RJ. Oo. Pinapaakyat ako parati sis, di ba sis? Nagigitara ako. Walang hiya. Walang hiya talaga. Tapos nung sa akin na yan nagkakanta. Walang hiya talaga ako dati, hindi ako nahihiya magkanta, magigitara. Kahit nayabag. Walang hiya talaga. Nagpe-play ka pa nga ng piano, di ba? Alam ko yun. Ay, naalala. Ay, nandun ka na ba? Ka na pala? Oo. Nag-play ako ng piano? Ay, Oo, nag-play ka ng piano. Alam mo Meron ba na, content na gano'n. Tingnan niyo, napos ko yung kanta mo, Jen. ano yung kanta? Ngayon. Wait. Si yun? Si Jen yun. Uy, alam mo, ayoko marinig yung boses ko. Bakit? Ewan ko, minsan hindi ko talaga gusto marinig yung boses. Ayan, 4 million in the house. Hello. Kapag hindi matuloy ngayon yung roleta, bukas tutuloy ko yung roleta, ha? Yung sa namin. naman. Oo. Yung dati, Ano yung choir master namin, lagi niya pinaparecord yung boses namin. Tapos, iparinig mo sa kanya. Tapos,
tanungin niya, ano yung parang how you improve your voice, like, when your voice is parang monotonous, how do you interact, mga ganon na mga level dati. Sana all may Oo kanta, nga, may ganun to. dati. May mga Nay, ganon pala. napansin mo ba dyan, sis, mga sis na pag kumakanta ka na walang laman yung tiyan mo, makukuha mo yung highest, Oo, oo. ano, Totoo, yung, totoo. high, high, Highest high note, voice, highest note. Pero pag may laman yung tiyan mo, mahirap. mahirap talaga kunin kasi, Hahabulin mo yung hininga mo. mahirap maghumingal kapag busog ka. So, mas Mm. makukuha ko yung high note pag gutom ako. Mm. Pero And then pag may ano ka din, maririnig ko yung bukal-bukal ng tiyan ko na nagreklamo na, "Uy, kain ka na." pati Ganun di ba pag yun? ka may sipon. Oo, Oo, pag may sis, sipon ganyan talaga, sis. pag may sipon ka, hindi ka makagamit ng falsetto. It's just only Oo. parang natural voice mo lang. Try Mahirap, mo, sis, mahirap. kumanta ng mataas na gutom, tapos water lang, konting water lang or yung O di lang, ba yung mga singer, di ba hindi water sila na may kumakain? lemon or loy Oh, Wala. ganon. yun. Oo, Oh, makukuha mo yung gagawin ni high Ate note, Lucana na. sis. Uy, Magtitimpla na lang. Hindi. gawin mo. Nung nasa Hong Kong Oh, ako, kumakanta ako sa choir sa church. Kaso, oo, sabi oo. nila, okay daw yung boses ko. Kaso sa akin naman, hindi siya Oo. maganda. Okay talaga yung boses mo, sis. Ang kulang lang talaga is yung timing. Practice. Oo. Oo, Practice sa and timing. Yung boses mo is malaki, pwede siya pang singer. Oo. Kasi malaki. Hindi, meron din mga Timing ganun lang talaga. at saka Meron din kami kasama dati sa sa choir Oo, na ganun ang ganda sila. ng ganda ng boses niya pag sa choir, as in talagang oo, soloista siya. meron din ganun. Pero Mm. pag pinagkanta mo siya ng Ibang Solo? kanta. circular hindi niya alam ang timing. Hindi Oo. niya alam Ah, kung pumasok sa timing talaga, problema niya sa video okay. ganun Pag ako. halimbawa, kailangan dapat merong kasama yan na kakanta yung kasama niya para makuha niya. Laging gano'n. So, pag nasa siya, choir, grabe yung boses niya. Pero, yun lang. Oo. May mga boses na pang choir, pang solo, alam mo yun, R&B. Kapag sa Yung, choir, okay naman. Kapag sa choir, okay. Kapag solo ko na or something, parang hindi ko na alam kumanta. Kaya parang, ano na siya. Kasi parang feeling mo walang lang yun. confident. Ganon. Hi, Feeling, Nini Tapangan. practice makes perfect. Si Nene at saka si Anna kay RJ, tapos andito. O, di ba, saan ka pa? Hello, Nene. Naka-entry ka. Tapangan. Hello, Nene. Naka-entry ka. Watching Nene. Ganon. Si Nene. Hayaan mo Guys, kasi yung baka hindi pa po malay. nakakadikit kay Bell, guys, padikit naman, guys, para makagraduate na po siya. Kaya nga yun, nakakaloka, Ilang na lang. Inunahan pa ni Casey si Happy Bell. Wag dito. Okay lang Yan yan. tayo. Wala naman akong sinasabi. Hindi siya, si Jen. Anong oras kaya alis, Jen? Kailan ba Monday, kayo aalis? mga alas 4 kami aalis sa umaga. 4 AM sa Monday. Monday. Ay, sa Million lang tayo. ano ng oras pa ngayon dyan? 4 AM. 10 PM na ngayon dito. Kaya bukas na ako, mag-impake na ako. 4 days lang naman. 4 days lang naman kami doon. Yung mahaba-haba yun, Enjoy. Si din, si Crystal, may party na naman siya bukas. Alam mo Ang naman. daming next lakad ni month. Ay, ang daming next- lakad ni Banders. Oo. Durara Tapos yung durara. next week pupunta sila sa Wisconsin para Nakakatawa sa nga sa sabi bahay. niya. Sira yung laptop niya, Malayo. diba? Pero siya lagi nananalo sa last chatter. Oo, sira daw yung laptop niya kaso panalo lagi sa last chatter. Kalong. As in, dami na niyang pera. Lagi Di siya kasi nananalo sabi ng niya, doon nakaka-receive yung app niya. Alam mo sis, pag magpapalaro din ako, nananalo din yan si Banders sa akin. Parati din yan nananalo. Yung sa yung sa members lang talaga, siya yung nanalo. 500.
GCash. Matyaga mo Doon sa talaga. ano no, doon sa GC Oo. din. Oh, pero hindi niya binigay pero hindi niya hindi niya sinend sa kanya sarili, sinend niya sa sister niya. Sa O sister sa niya ano siya, binibigay sa niya GCash at saka ano niya, sa GCash. Yung sa Oo. GCash, sa sister niya. Ano niya, doon sa ano niya, doon sa ate niya. Kasi Yung kasi ate sis, niya, meron classmate kasi ko nung high school. nagpapa GCash ng ayaw ipalipad. Kasi Ah, syempre may charge din kapag palipad. So mas gusto oo. nila na through GCash. Oh, GCash na lang. fair enough. Sis, yung sa Oo. GCash, sis, for example, ako mag-open ako, kailangan ba Oo. ng brother ko ng another phone? Ano ba yung gamit? Anong gagamitin mo? No, yung Good brother morning, ko. Ochoy TV. Kung mag-open siya ng GCash para sa akin, kailangan ba niya ng another phone? Hindi, gamitin mo yung number niya. Di ba, mag-download ka ng GCash sa Play Store. Tapos, Ay, okay na yung number. Okay na yung GCash number niya ngayon. Ako lang ang gagamit. Yun ba yung... pero wala pa siyang GCash, di ba? Meron siyang GCash. Siya nga ang nagsisend ng mga GCash sa mga nanalo. Hindi kapag ikaw kung gusto mo na ikaw, na yung sarili mo, dapat mag-ano ka ng another number kasi registered na siya eh. So, dapat another number siya, another SIM card para Another makuha mo numbers po. yung para makuha mo Pero yung hindi ako, yung Kukuha na naman. verification code. Para makakuha ka ng Oo verification nga, pero code. another SIM card. So, ibig sabihin, bibili na naman kami ng phone para sa another SIM Hindi card. naman, pwede naman niyang ipalit ba? Para makuha lang niya di ba, i-insert niya yung SIM card niya para hintayin yung confirmation code para maibigay niya sa'yo. After that, wala naman na eh. Kasi ikaw naman na magmamonitor sa'yo. Yung sa naman niya. bakit ako Hello, hindi ako Captain Ricardo. Ricardo Wala. Biong. Wala akong GCash, hindi ako makaano. So, ano bang dapat number na gamitin? Number sa Pinas? Number sa Pilipinas. Tapos, dapat, Yung control lang ilagay ang mo yung atin, verification ID mo doon. Like, passport. So, kailangan maglagay ng verification identification ID para ma-verified yung GCash mo. Kapag wala kasing ID, hindi siya ma-verify. Madali lang naman. Kasi yung mga tao dun sa amin pag Sabi ko sa'yo, lakat pera sila. Pag sinabi kong paano nga ng number nyo, walang nagre-reply. Pag sabihin magpapadala ako, I reply agad. Kailan ate? Alam mo yung mga yun. Sabihin mo, Diba? pahingi ng number, tapos hintayin, Bakit ganun? may gagawin ako, sabihin mo, ibigay nyo lang yung verification sa akin, wala na kayong dapat gawin. Ganun lang naman, verification lang naman ang ibibigay nila sa'yo. Ganun Sis, talaga sa amin. sis, hindi ba ako mapalo, sis? Doon ako kay RJ nag-send lang ng sticker. Okay, hindi naman, nandun din ako Nandun din ako. Hindi, ito naman yung main kong ginamit ko. Main din naman ako, andun ako. Uy, akala ko ba bawal yan, sis? Ikaw yung may live, di ba? Hindi, okay lang, basta wag kang aakyat. Ay, ganon. Ano yung Hindi Mingyo? pa aakyat sa live kung naka-live ka? Oo, wag ka lang aakyat sa live kung naka-live ka. Hindi, bawal din daw mo ba magbaba ng link doon kapag Hindi, for example, yung LS mo, baba mo yun sa may LS, papagalitan ka, awayin ka talaga. Kasi parang susulutin mo yung viewers niya. Oo. Yun yung purpose Siyempre, nun. mag-stay sila doon, may premyo eh. Diba? nahulog ako. Kung may mga hindi matagal pa ma-reach yung last super chatter. Tagal pa nun siguro, baka abutin pa yun sa part 4. 4 of 5, no? Nasa bingo, yung race, nagpapa-race siya, di ba? Uy, magpalista kayo dun sa race, wala naman kayong gagawin na iba dun eh. Mag-ano lang. Hintayin lang naman yun. Yung malabas. Ano to? Race RJ, yun, race. Sandali.
Mag ano kayo doon, mag-register kayo Minggo doon. ay sa ano pala yun, sa race na parang Kasi sa race yan. sabi pa ako ng Kapag sa sali, bingo, sali, mag-pay sali. attention ka talaga. Rochelle, Pero hi sa to race, host. Hi, magsasali tayo. Rochelle. Ako yung makikinig sa mga ano nyo, sa mga pangalan nyo kapag Ay, ano, kapag nanalo tayo. Hindi kasi naka-off sa akin dito. Naka-mute siya sa Siyempre akin. pa ano Oo, tayo, ako di na ba? lang mag-on kasi naka-another browser ako. Ano Naka-another tayo? browser ako. Kaya, May 1,000 uy, doon. naka-register. 1,000 naka-registered doon. na Baka ako. malay mo. Uy, mas malaki yung premyo nyo kasi ano, members kayo. Ah, Hello, tignan natin. Rutsel! Hello! Rutsel Baka and Kabsat Sam may Sham makakuha sa atin Vlogs. Hello! May makakuha sa Sham atin, bakit palipad niya? official. Sayang yun. Sayang din Daap yun. online class. Oh, Bisita pwede lang naman tayo, Kabsat. Jimski, kahit ano, sponsor, pwede naman tayo sumali. Correct. Oo, para Correct. mabawi natin yung in-sponsor natin, baka manalo. Yung mga ibang LS, ano na, mga hindi na sumasali yung mga iba. Okay lang na hindi sumali sa roleta. Kasi ikaw din naman di ba? Hindi ako nagpapalipad kay RG kasi sponsor na ako. Oo. Si Hindi Wonders na rin Jory ako Kaya nagpapalipad ako kay Mr. Ching kasi si Mr. Ching hindi nagpapa-sponsor. Kaya yung pinapalipad na lang. Mm. Yung ba yung ano siya? May Grand LS siya din? Bongga nga si Wonders Journey. Sponsor na nga, nagpalipad pa ng $10. Talaga? Hindi naman tayo kasing Siya yaman niya. Yun lang. Ang ganda kaya ng trabaho ng asawa niya. Kaya nga. Relax nga lang siya kaya ganun. Kaya ayaw din Tapos niyang meron pa magtrabaho siyang si Wonders Journey eh. Hindi naman, Ayaw hindi din niyang gusto magtrabaho niya, si Wonders gusto niya, Journey. ang asawa niya yata ang ayaw. Ayaw. Oo, ayaw ng asawa Oo, niya. si Charles ang may ayaw, pero si Wonders gusto niya. Kasi, Oo. ang ugali kasi ni Wonders Journey, kapag na-pressure siya, hindi siya mapakali. Oo naman. Nananervyos na Kasi siya. especially meron kang Kaya meron yun. kang maliit Kaya- ganyan. Mm-mm. Mahirap. Kaya ayaw. Meron naman siyang home income yung yung tumatanggap siya ng mga customer. Oo, yun lang. Kaya nga, mas mabuti pa yun. Tax-free, di ba? Pwede mo naman yan i-report. Ano? Sabi mo, sige, ano lang tayo, pero alam Pero yun pag na. i-report mo kasi yan, hahanapan ka talaga ng Oo, yun na. Ganun din yung ginagawa ng kapatid ko, di ba? Si The Boys and Maurice. Nasa So, US gumagawa. din ba siya? Hindi, nasa ano siya? Nasa, Wow. dito, Australia. Australia. Talagang Oo. Ay, Nag-ano siya, di ba? magbibingo din si nagpapilay? Wonders Journey, oh. Magbibingo din si Wonders Journey, andun din. Andun siya? Ganda. Hindi, Ganyan naman talaga sis, 'di ba? Pag nandito nga tayo sa YT para kumita. Oo. Kaya sali na tayo. Truth. Oo. Ay, bingo Hindi pa to. kasi, Hindi ko sumali marinig ako sa- yung ano. Sumali ako sa roleta kasi sa bingo hindi ko sasali kasi kailangan Hindi ko mong mabantayan yan kasi hindi ko marinig. Oo. Dito lang ako sa race. Ako din, race din Ako ako. din, race na lang ako. Ayan, Rochelle, hello. Dan entry number 2. Ayan, salamat sa patusok nyo kay Simply Gen, guys. Hindi ako Thank you. Baka sabihin ko nga kay Banders, andito kami kay Ilocana, akyat ka. Ayan, may paroleta din ba siya sa Parang mga yan members niya? Si Banders siya. Si Cici Banders parang siya, lapitin ng swerte. Oo. Parang swertihin siya, Kasi no? mabait siya Swertihin. kasi may malaki siyang puso. Matyaga yung Kaya matyaga. ayun. Si Banders, ano yun. Swertihin siya. Pero once na ginalit mo din yan is matagal siya bago siya makapag-relieve. Oo. Hindi, ganyan talaga yung mga mababait. Ako sis mabait ako sis. Pero pag nagalit din ako, matagal talaga. Yung nag-away kami ng asawa ko, isang week talaga kami hindi nag-uusap. Grabe siya. Grabe yan. Oo, isang week talaga, 'di ba? Hindi pwede 'yan.
hindi yan pwede paumagahan or hindi yan pwede pagabihin. Pero sa akin talaga, isang week talaga sis, pag ako talaga. Grabe yan. Sa akin naman, basta wag mo lang push your limit. Yan mga ganun. Meron pa $5 akong, ata yung sige. napalipad daw, yung karera. Sino nanalo? Wala pa. Uy, ang Hindi pa dami nag-umpisa. nagpa-members kay RG. Oh, ang dami. Oo. Pero after din. Kasi doble daw ang Ano ba yan? panalo Pang kapag 1 month member. lang ba yan? Pang Doble 1 daw ang month? panalo Siguro, kapag member. yung mga ganitong Baka Oo, pang pang 1 1 month month lang yung mga yan. Oo. Pang paano Ma-expire lang. din yan. Oo. Oh, tuwang-tuwa si RJ. Ada. Meron na ako nito. Race na. Pang trick yun ha, trick din yun. Grabe ha. Ilan siya? dito? Uy, gain. Sabi niya ayaw niyang isali yung si Clarence kasi para lang daw sa mga money. Kakaloka si RJ. Ano ko nga, kasali ba ako doon? Ay, grabe siya. Yaan mo Ay, na. Oo, meron ka Baka- doon. Baka ganyan talaga para sa money lang. Kasi Hindi, palipad ang daw yun, Ilocana pwede lang, naman i-convert yun. Ilocana lang ang isali mo. Wag mo May na bingo po ba, host? Sabi ni Luis Gomez. Guys, magpapabingot po tayo kapag marami po tayo. 10. Pag naging 10 tayo, ilan na ba tayo? Kapag 1, naging 2, 10 or magpapabingo po tayo kasi kung 2, 3, 4, lugi lang. negosyo. Ay, Apo! Lugi negosyo. Anyamatan! Lugi Ang dami. negosyo. 26 pa lang. Matagal-tagal pa to. No. Tinanggal Ito niya yung yung hindi money ba? Ito yung mahirap, no? Yung talagang, trabaho. Sinong gumagawa? Si RJ din? Yung nag-e-enter? Hindi yung sa form, si Grace Life. Pinapasa lang Grace. niya kay Grace. Mm. Kay RJ. Hindi siya mag-automatic na Kasi hindi niya alam mag-multitasking eh. yung regenerated tapos copy-paste ganun na lang? Hindi. Talagang manual. Oo. Ay, Ayan, may jacket ka na dyan, Luis. alerts. Ano Chalers lang ka. yan, isisend niya sa messenger niya, ay sa private or sa messenger, tapos kinaka-copy-paste Ay, niya lang dyan sa Hi, Luis Gomez. Luis Gomez, alam mo na, baka hindi pa tayo dikit. Dikitan tayo. Guys, may entry po dyan. Entry number 2 na po tayo. Kung hindi matutuloy yung releta ngayon, tuloy natin bukas. Kasi walang LS si RJ bukas. Oo, parang di ba? Kasi, alam mo naman, ilan ang, hindi tayo, Ay, may- kaya pala, sis, kaya pala hindi Ah, niya pinasali yung kay Clarence kasi doon ipalipad sa talaga, sa monetize talaga. $20 eh. Pwede naman Mm-mm. niya palipad kay Ilocana kapag manalo siya. Hindi pwede. Baka Yung naman. Ilocana na lang ang mo. Baka naman this time Oo, na. meron na yung Ilocana doon. Yaan mo na si RJ. Sana Nararapat ako yung talaga. manalo. $20 ba naman? Wala. $20 yan, di ba? Void yun na, uulit tayo. Pag ang nanalo dito hindi monetize, void tayo. Ay, Game void daw na, game kapag na, hindi, uy. kapag hindi Tutok monetize. muna tayo. Game Sis, na, RJ, tutok muna tayo doon. ang Game na bagal-bagal. kasi. Oo, mag-focus muna kayo doon. Wala man medyo matagal pa yun. Naririnig Sige ko na, naman para dito maano eh. na, makasweldo na tayo, $20 na, makasweldo na ako. Nandun na ako. Ikaw, wala ka pa ba doon? Eh, Ilocana, Andun na. nakikita na kita. Ay, Diyos ko. Andun na Oo, yung andun lang pangalan ako, doon, nakikinig lang ako. hinabo. Nakikinig lang ako doon. Uy, simple dyan, no? Ang laki-laki, naka-bold letter. Uy, ay, Ilocana, oy, nakikita ko yung Ay, pangalan wag ko. kang masyadong atat, Ilocana. Hinay-hinay lang. Baka mamaya, mag-atras ka din dyan. Ha?
Kaya nga eh. Yung mga... Kasi sabi ni Mr. Ching, kawawa naman si Arlene, hindi kasama. Ano yung naging... Wag- Sis Jen, yung gamit mo ngayon, pwede mong baguhin yung yung boses mo sa Anong sa boses? Juchay, sa Bakla. Ganun. Okay, MBA. sandali. Paano ba yun? Ano ka lang diyan? Magpili ka lang diyan ng mga Bakla or Juchay, ganun. Dito yata. Wala na. Hello? Hello? Ay, hindi. Ano yan? Ay, kumanta pala si Sino kumakanta? Iwan ko sino kumanta. Ay, si Si... Si Kumanta Grace. para si Grace. Singer ng Natatawa si RJ. Paano natatawa si RJ? Ito na. Ito ba yung sinabi mo? Oo, yan. O, di ba? Ay, yan. Ito, Yung ito bakla. pala Yung yung bakla. sinabi mo na iba-iba yung doses. Kala kasi ang dilo ka ng Pilipino. Ang pangit naman. Ano ba yan? Parang Talaga yung doses. Simple Jen, oh. Nangunguna ka. Ano? Nangunguna ka, oh. Ala, ako na. Asan na yun? Hala, nawala. Ay, babalik Ano? natin. Sana ako manalo. Wala na. Magtanda na. Ay, talaga. Ang aking tawag, ang pag-ibig ko langit sa'yo. Dapat naman masaya yung ipatugtog. Na ang buho. Bulbul mo. Yan maputi na ang bunbunan mo. Ganon. Ang bulbul mo. Grabe yung na umuulan ng dollars yung sa bahay ni Kuya Ching nung birthday niya. ang buhok. Oo, kahapon. Okay. Go Ilocana, blue. Ay, paatras naman. Uy, ay, ang tagal lang sa atin. Ay, wala. Wala na. Wag na tayong umasa. Wala, huli na yung sa atin. Wala na. Nawala na ay. Uy, seconds na. Sino nanalo? 41 na lang, oh. 38. Wala na. Uy, nangunguna si Etchos. Oo, pati si Nance. Go Ilocana. Eh, baka naman may chance. Sinong nanalo? Sana ako manalo. Palagot ko. 7, 6, 5, Ay, wala na. 3, Si Phil Amata. Uy, si Binis. Si Andres. Ay, si Andres. Uy, si Andres. Nanalo. I think si Andres Factor Vlogs, hindi yan monetize. I-raise ulit natin ng another 1 minute. Oo, yan. Stephen family, shoutout. Hi, Jenny! Hello! Check natin, check. Thank you, Jenny. Type ng RJ dyan. Andres Factor Vlogs. Patay pa ko ng RJ. Andres Factor. I-check Member niya din kung to? may ads. Andres. Ano ba Yan, si Andres Factor Vlogs, monetize ba siya? Check natin.
jacket. Walang jacket. Andres Factor. Nung wala pa siyang jacket siya pa yung nanalo. Ang hina ng boses ng mo, yung babe. Ang cute niya, no? Jenny Diary TV! Andres Factor. Wag. Ano siya? Nanalo talaga siya? Muni May siya. ads siya? Asan? Andres Factor, paano ko? Pa-type ako Meron ng siya RJ. meron siyang 1.8. Verified sa ni ano na. Donna. Verified, sabi ni Donna. Madam Donna. Pwede naman kahit 1 point something kung walang ads kung hindi pa muna. Diba? Nagla-live din to Nagla-live Tignan din? ko nga kung may ads talaga. Kung wala, ay, bud. Meron siya. Ay, wala. Hindi mapalipad yung 20. Oo, meron siya, meron. Meron Uy, siyang wag ka. ads. Sayang din yun. 20 din yun. $20 pala yun, uy! Ikaw ano? Makakasildo na yan siya kung sa Pinas siya. Ikaw simply, Jen, na ano mo na, naka-receive ka na? Na ano? Ng sahod. Oo, isa pa, pero sa pangalawa, nako, kunti na lang para makasahod ako. Paliparan Ilan ba? Ilang ba lang? Ay, wala pa. Sarado pa. Sarado pa pala yung Sarado form. pa nga eh. Ilocana, alam mo yun, nakikita mo yung ano, yung revenue, kinakain niya, no? Nakikita mo? Hindi. Saan Wait kinakain lang. niya? Updated kasi yun every 28 days. Dagdag bawas yung last 28 days. Oo, kapag sa full time, hindi. Mo mapupunta sa previous. So, mababawas siya sa present income mo. Hi! Every day, nababawasan siya. Hindi, kapsa, 20, sakto lang, 22 yung pumasok sa'yo nung yun, tapos ngayon, 13. So, parang 30 plus na siya. Kasi kapag tignan mo sa last 28 days, dagdag bawas yun. Pero kapag ilagay mo siya sa full time, sakto lang yun. Sakto siya, yes. Sa lifetime pala, hindi full time. Lifetime. Ako, ano nangyayari Parang may dito? trabaho lang. Ay, dyan, palitan mo yung boses mo. Nakaloka. Bukas na ba yung ano? Hi, Jenaline. May bingo ba? Guys, i-share nyo pa, guys. Kapag may 10 tayo dito, magpapabingo tayo. Host, nakisara yung... Jenaline. Pukpukin mo yung premiere ko kasi meron akong last chapter. Luis, Ricardo, Jenny. Nagtamsak. Manalo, 200. Meron pa bang second race? Yun lang. Ano ba yan si RJ? Wala nang second race, hindi pa ba open? Kuripot ka naman, RJ. Ape, bakit bingo na? Wala man lang race na isa, kakaloka. Wala, sarado. Sinabi ko nga ito. Naka-close pa yung... Babantayan mo talaga yung number. Ayaw ko ng bingo, matagal pa naman si RJ mag-roll call. Tagal talaga. Ano pa yan? Ayoko na nga dyan. Sige, mag-bingo na lang tayo. Ayoko! Ay, hindi, dito sa atin. Kasi anim pa lang tayo, guys. Kaya wala pa munang bingo kasi 7 Ako lang. mag-out na ako. At 7 million. Shout out. Ano na ako? Alam mo na, ano ng oras dito? Alas Kanta ka 1:30. muna, Kapsat, bago ka bababa. Ay, Diyos ko, sandali lang. Ano ba oras dyan sa Australia, sis? Ano na? Nakatawa yung book. Jenaline, pa-share tong ating live para dumami pa tayo. 1:35 in afternoon, PM na. Uy, ang aga pa niyan. Ang aga pa nga yung mga labahin at tutupihin ko. Ay, oo. Hello, it's waving. Hindi naman yan, Hindi naman yan. Hindi naman sila aalis, no?
Washing machine naman yan. Automatic. Hindi Hindi Yung mga naman ikaw ang naglalaba, yung washing naman. Hindi, yung tutupihin ko, hayaan mo lang din naman sila aalis. Oo. Sabi ko kay Brian, kasi si Brian, siya yung naglalaba. Ako maglaba, tapos ikaw magtutupi ha, tapos ililigpit mo sa akin. Ang nakakainis ang magtupi. Ay, nahit Oo. ko. Sobra. Tapos kung alin ang ayos mo ng drawer, tapos kukuha sila ng damit, Ay, magugulo nako. na naman. Sinabi mo, lalo na pag may bata ka. Anak, parang spaghetti na naman tong ano mo. Hindi tayo nanalo sa race. Hindi Oo tayo. nga. Pinaano lang Game ng tayo, no? bingo, sabi ni Jenaline. Sige, share mo, Jenaline, para mag-bingo tayo. Ano lang tayo, pinaasa lang tayo. Kitang-kita si Simply J, nangunguna sa una eh. Si Ilocana. 7 tao na, hehehe. Parang ano lang Ano lang tayo. Sige, share nyo guys. Kapag maging 10 na ito, pwede na tayo mag-start ng bingo. 10 na. Mag-ano. Wait lang, hanapin ko yung form, kung asan na ba yung form. Ayoko na nga nito na busis. Ano ba yan? Kakalok. Bakla naman ngayon. Ano ba yan? Ayoko ng ganyan kasi ano, pangit. Oo nga. Mas maganda yung boses mo pa rin. Parang lumutang yung boses ko dito kapag naririnig ko yung ibang boses. Ano ba yan? Nakakatakot. Ayan. Parang ganun yung boses. Ayan, hindi tayo nanalo kay RJ. Ganyan. Bingo naman na yon. Alam mo, parang may ano ko. Minsan kasi parang kumukulo yung dibdib. 82 na yung tamsak ng bahay mo. Sino? Ikaw. Wow, sana all. Uy, meron Eh, ata nag-viral na. mag-attend ka, baka manalo ka sa ano, 200. Malay mo. Sino? Mag-attend ka sa ano ko, sa premiere ko. Nasa vacation ako during sa premiere. Anong ko. oras yun, sis? Wait lang, tignan ko nga Tingnan kasi mo. hindi ko nakita. Tingnan 7 mo. p.m. Makaka-attend ka ako niyan, guys. Ay, Oo, guys. 7 p.m. 7 p.m. yan dito sa ano, sa umaga yan sa Pinas. Umaga. Oo, 7. Ayan, makaka-attend ako niyan. Vanessa Ano yun? Marie Landiro. Game Mom Bingo. Jenaline. Ayan, si Jenaline nakatusok na din doon. Jenaline. Ayan, ilan na tayo, guys? Ay, naging 4 yung 7. Meron na namang na-demonetize dahil sa reuse content. Di ba kilala mo si Kabsat Reuse Angelica ng TV? Hindi ko. Bakit? Ano nangyari? Yung naalis yung niya, yung ads niya. Kasi nakipag S2S siya. Ano yung is-to-is? Skip to skip. Hmm? Skip ads. Ano yun? Ano yung skip ads? Na-demonetize si Kabsat Angelica ng TV nang dahil sa Ay. skips. Bakit? S2S. Bakit? Dahil Ano sa yun? S2S. At sa Ano yung S2S? Ano yun? skip ads. Skip Bakit? to skip. Bakit nila ini-skip yung ads? Skip to skip ba? Pero may may technique para kumita ka. Sis James, anak mo ba yan nasa background? Oo. Kasi, anak, Oo, kasi si yung tawag dito, siya, napansin kasi ni Lolo na biglang angat ng ng revenue niya. Kasi yung, for example, yung June niya is yung May niya is parang $60 or $40. Tapos yung June niya naging 300 plus. Kaya nakita ni Lolo na invalid clicking siya. Alam mo sis, ginugol ko talaga yan. Meron talaga silang na ma-detect lahat. Yung mga... Oo, madami mga silang Pati din yung, Yung anong mga tawag dito yung click to click din sa ads. actions. Click to mga click. Mm-mm. Nakakataas talaga yan ng CPM, yung click to click.
Kaya malaki Mm-mm. ang revenue. Pero kapag nasilip ka, lagot ka. Sayang yung pinaghirapan mo. Ako hindi naman ako nagmamadali. Bahala na Kasi siya. yung mga iba, ina-accept nila yung mga S2S at saka C2C dahil konti lang yung revenue na pumapasok sa kanilang sa kanilang So, paano nila gawin yun doon sa magla-live tapos na may mag-skip? Ano ba yan? hindi sis, siya, may entry din yan na video. Tapos i-search i-search nila is yung title ng video mo, tapos may technique lang. Parang hintayin nila maka-report yung yellow line bago nila i-skip yung video mo. Ganon. Ay, yung ads mo. Video. Meron nga sinabi yung friend ko kasi parang parang kasi siya, parang nagpa-part-time siya sa isang YouTuber. Din, pero ang trabaho nun is parang YouTube Academy. Oo, meron kasing ganyan. So grinant siya na mag-aaral siya. Binigyan siya ng parang scholarship na mag-aral doon. Pero meron siyang mga advices daw sa mga, alam mo din daw yung mga pasugod-sugod, mga premier, sabi niya. Wala din daw yun, sabi niya. Kasi lahat ng mga viewers mo it's a different platform kanya. So parang ako, carpentero ako, o susugod ako kay Ano daw? Nawawala ka. So anong question nung parang i-check din daw ni Lolo yung sa Ako ba yung nawawala yung boses? Or si explanation? Na na-gets kita, sis. Parang Sis sasalain James niya K. talaga kung sino lang yung yung sa parang sinabot. Ang dami niyang in-explain sa akin. Hindi ka namin marinig, sis. Parang it makes sense, di ba? Chappy ka sis, Chappy. Ako na Chappy ka kabsat, Chappy. parang ikaw, parang mag-ano ka lang, mag-focus ang yung yung Ulitin mo, sis, kasi nagputol-putol. Kabsat Gemski, Chappy, hindi ka namin naintindihan. Wala na. Natahimik na. Parang nag-gets ko yung sinabi niya kasi kapag 'di ba sis, kunyari yung content mo is singing or cooking. Oo. So dapat yung nanonood is yung mga mahilig sa cook or yung mga yung anong tawag diyan sis? Niche. Anong tawag diyan? Niche. Yung niche mo. Oh, niche. Oo, yun yung niche mo. Maganda kasi kapag may niche ka. Yung niche ko kasi is halo na. Random na kasi eh. Oo, nagla-live stream, music, tapos vlogs. Kasi Yung ang sa hirap. vlogs, Sige, ikaw muna. yung sa vlogs kasi sis, inano ko na yun, yung sa vlogs ko, parang pinifuse ko na yung sa cooking, tsaka sa travel, tsaka sa yung mga True. iba-ibang. Yun yung Kasi sa ang vlog. hirap naman mag-focus sa isang niche lang, di ba? Yung, for example, parang may trabaho ka, tapos, Sayang naman kasi yung ibang talent mo din. Tapos dadalawahin na lang yung channel mo, yung isa sa music, yung isa sa vlogs, yung isa sa live streaming. ganunin mo na lang. Oo. Pero iniisip mo kasi yung iisa mo na lang yung yung viewers at saka yung para isa na lang yung gagawin mo. Kasi ang hirap kasi mag-focus sa dalawang channel, di ba? Ang hirap Oo, na ngang magpalago, tapos dalaw-dalawhin mo, tatlo-tatlo pa. Buti yung mga iba kasi kaya lumalaki yung bahay, namimili sila ng subscribers at saka watch hours, kaya nagkakaroon na sila ng ads. Naghang ako, sabi niya. Oo nga, hindi namin narinig yung sinabi mo, balik ka. Oo.
Pero meron naman talagang YouTube Academy. Pwede ka naman mag-aral doon. Meron, naman meron. YouTube Yung Academy. nasa, di ba, meron Oo. naman yan sa YouTube Studio na sinasabi niya na pwede kang mag-enroll doon. Para, Nag-enroll nga ako, hindi ko tinapos. tapos may time kasi, may sinasabi din dyan sa analytics na kung alin ang magandang oras ng pag-upload ng videos, ganun. Oo, Tapos kung nabasa anong ko yun. araw, ganun siya. Mm-mm. Pero hindi ko naman nasusunod. Bahal. Oo, nakita ko rin yan. Meron. Oo. May araw Ang kung taas, saan. ang taas kasi ng mga videos na tatapusin mo para malaman mo lahat ng mga mga Oo nga, technique. umabot ng 2 Ang hours mga at saka views. 1 hour kasi yung mga tutorial nila eh. Mm. Hindi ko yun natapos, ako, click-click, ay dami ko Meron na-click. din akong isang kaibigan na kaya siya nagkaroon ng maraming revenue or tumataas yung mga views niya kasi nagbabayad siya sa TubeBuddy. Naka-premium siya ng yung pinakamataas. Anong ginagawa ng TubeBuddy? Yung niya, yung channel na inano nila, promote. O, pinopromote nila, sinishare sa Twitter, sa Facebook page, sa ano. Nagma-monthly siya. Oo. Ang mahal-mahal. Magkano? Kapag dito, umaabot sa $40. Per month? Wata. 40 ba yun? 40 or 20. Pero kapag sa Pilipinas, mura lang. Pero kapag dollars na, ang mahal-mahal. TubeBuddy? Oo, TubeBuddy. Meron ako diyan sa ko pero hindi ko lang siya hindi ko lang Naka-TubeBuddy siya ako kaso hindi siya naka-upgrade. hindi ko sinign in, hindi ko hindi ako nag-apply. Hindi, nahulog ako, hahaha. Hindi na siya bumalik. Hindi ako nag-apply kasi baka makasira sa ko sa channel. Hindi. Hindi yan makasira. Partner din, yan, kaano ni YouTube din yan. Yung Ganun. BitIQ, TubeBuddy, ganun. Parang pang lang yan, parang third party ni YouTube. Ganun pala yun. Pero meron namang sariling promotion ang YouTube din. Punta ka sa content, andun, pwede mo i-promote yung mo, video. Content, tapos, Punta ka sa content, promote yung video. Hindi ko lang ginawa. meron Kasi yun, hindi may ko bayad. alam. May makiklik kang promote doon kaso mag-sign up ka. You promote your video using Google Ads. So, choose your ads will appear. Choose your target location. Choose your target audience. Set how much you want to spend. So, kailangan kang magbayad Oo. para i-promote ni YouTube ang iyong videos. Oo, pero mag-set ka nga ng magkano ang spend mo, pero hindi na, pwede ma-set mo naman yun sa So hanggang ganun lang din. Kapag iset mo siya sa $5, lang siya, Hanggang depende ganun lang kung... din. may limit din siya. May views every dollars eh. Oo, ganyan din sa Facebook. Pag i-post mo, meron talaga nakaset na hanggang ganun lang din. Ino-operan ka nga sa Facebook page ng $15 credit eh. Pero kailangan naman nila yung card mo. Oo nga, kasi pag maubos na yun, automatic. Oo, babawas din sa'yo. So, useless lang din naman yun. Hello, Don Tomas, the Time Lord. Hello, hello. May love shoutout to you, my friend. Asa na si James K? Hindi na James bumalik. K! Wala talaga akong naintindihan sa sinabi niya. May naintindihan ka? Putol kasi yun eh. I uploaded Napansin ko, a sis, new nag-change video. ako ng nag-change ako ng Gusto mo, Na? okay ba yung ko, new profile ko sa channel? Oo. Nag-change ako. Pero mas maganda pa din yung dati. Char? Nasanay ka kasi doon. Masanay ka rin dyan. Wait lang. Tignan ko lang, i-focus. Tignan ko kasi, kailangan ko i-click yung profile kasi, siya, para makita Masanay ko ka ng rin dyan sa bonggang-bongga. sa bago ko. Hindi pa rin siya lumalabas. Ay, ayun. Maganda naman.
Kaso Diba? mas nasanay ako sa isa. O kasi yun yung ano, simula ko. Masanay ka rin dyan sa ganyan. Oh, maganda. Ginawa ko kasi parang look rock kasi siya. Rock look. Naka ano, oh? Naka-lipstick. Nakapintura. Oo, naka-lipstick nga. Yung isa kasi, ano kasi, loose pad. I uploaded a new video. Okay, I will visit you later. Wait lang, I will going to watch your video. Nung nagsisimula ako, nung kailangan ko pa ng WH at saka ano, banana. Yan, yung mga naunang mga viewers ko. Yan siya. Yung sa akin naman, doon ako kay Ate Grace, parati ako doon, tapos nananalo ako sa ano, last 5, kaya na-play all ako. Ay, 10 Watching hours. now, 10 hours watching din, now. play all. Tapos si RG rin, tumutulong din, ni-play ako. Kaya makikita ko talaga, ang laki ng ano, ang daming ano, Ang dami namang Canada sis na kaibigan daming natin na Canada daming Canada doon kasi si RG nagpe-play talaga sa ano ko. Pati Hindi. yung sa family hindi ko sa sa Pinas. nagsi-play. Pero number 1 talaga yung sa Pinas. Kasi ano, ang dami naman tayong friend na YouTuber from Canada. So which is hindi lang siya. Hindi, wala pa akong mga friends nun sa Canada, sis. Si RG lang, ang friend ko sa Canada nung nag-start ako sa YouTube. Ay, oo. RG, Pero si kapag RG nung lang. dumating na sila yung mga taga-Canada, ang dami na. Oo, nabi na. Pero nung nagsimula talaga ako sa YouTube, wala talaga akong friend na Canadian. Tapos si Ate Grace sa ano, saan ba yun si Ate Grace? Texas, Illinois. Texas. Ay, Texas. Tapos tapos sa Pinas, number 1 yata yung Pinas, sis. Number 1 yung Ako Pinas din sa ano Pinas, ko, sa number 1, analytics. kakaloka. Until now, number 1 pa rin. Ngayon, Oo. yung sa akin, sis, umabol yung India. Wait lang, tignan ko kung number 1 pa rin yung si Pilipinas. Umabol yung India sa akin, sis. Ewan ko ba, ang daming nanonood sa akin. Wow! Tignan mo, Philippines is number 1, number 2 ang Canada. O, saan ka pa? I-click ko yung United States. Tignan natin kung sino ang number 1. Number 1 ay California, Florida, Kentucky, Tennessee, and Texas. Bakit asan kayo? Asan din si Oregon? Asan si Pennsylvania? Kaya minsan nagloloko din si Analytics. Hindi Sa akin, sis, last 28 days ngayon, sis, number 1 ang India, pangalawa Philippines, pangatlo United States. Ang Canada, ano na siya? Ang Canada, nawala ang Canada dito eh. Pero kapag Ano na lifetime sa akin, Tennessee ang number 1. Dito talaga sa akin. Malayo na ang Canada, sis. Malayo na ang Canada dito sa last 28 days. Kasi di ba hindi na siya nagpe-play, so wala na. Oo, hindi na. Konti na lang. So, yung number 1 dito ngayon is India. It sounds like somebody snoring in the background. Yeah, my dog. This one. Even she's awake, she's snoring a lot. India, Philippines, United States, Indonesia, Japan, Germany, Pakistan, Malaysia, Turkey. I-click mo nga yung sis. I-click mo yung... Turkey, United Kingdom, Italy, Sri Lanka, Iraq, Bangladesh, France, Poland, Brazil, Australia, Egypt, Canada, Algeria, Spain, Kenya, Cambodia, Saudi Arabia, Greece, Russia, and Singapore. Sa last 28 days ko na report. Yun yung mga places na Sis, i-click mo yung United States. United States. I-click mo. Kasi naka-blue siya, so kailangan maklik mo siya. Sa last 28 days sa United States, California, Florida, Texas, Georgia. Oo, 4 lang. Oo. 5 lang dito. So, hindi ko alam sino to sila. California, Florida, Texas, Georgia. Texas, si Ate Grace. Si Ate Grace at saka si dami namang nakataga Texas.
Ako, Hindi ko California, alam, basta Florida, Kentucky, Tennessee, Texas. Madami naman. sa Kasi, last 28 days, 2 ha, 4 lang. Pinaka-ano, taas yung California. Sino kaya yung sa California? Ayan. Tataka tuloy ako, sino yan? madami naman subscribers kasi na, meron kasing mga hindi natin kilala na nanonood pa rin ng video natin. Oo, meron talaga. Hindi na bumalik si si Na Jensen. ano ako, walang Minnesota. Walang Ay, bakit Minnesota. walang Minnesota sa'yo ako? Laging number 1 ang Tennessee. Tapos, kung hindi man number 1, ano siya? Number 5, Walang number Minnesota 3. sa akin dito. So, ibig sabihin, wala akong kapamilya dito na nanonood sa ano ko. Bakit hindi ka? Ay, sometimes kasi, sis, alam mong ginagawa ko. Minsan kasi nagpapaharang ako ng sarili ko. Ay, hindi ako gumagawa ng ganyan. Kaya pala Minsan. meron kang ano. Oo, kaya may Tennessee din. Kaya pala Tapos may Tennessee ka. Wala ako wala talaga. As in, Tapos wala akong nung Minnesota. nangangailangan Pero ako ng imposible naman, WH, walang nag-watch sa ano ko sa Minnesota. uy, nawawala din kaya yung mga ibang states kung saan nagpi-play yung mga iba. Ah, Nawawala siguro, din. tingnan ko nga sa 90 days kung lalabas ba ang Minnesota. 28 days lang kasi to. Wala talaga, as in. Wala talaga, hindi yan California, Texas, nagpapakita. Florida, Georgia. Wala din yung mga Ohio eh. Tingnan ko nga 365 days. Ay, Guys? ito na nga eh. Lifetime na nga yan. 365 days. Guys, Oh, kung ayan, hindi po meron- matuloy ngayon yung bingo, guys, bukas na lang, guys. Ano siya, Kailangan nag-update na rin talaga. sa'yo, sis. Ang ano? Yung sa may sa June na revenue mo. Ilan na Ang pasok? ano? Kunti lang. Ay, hindi mo pala gustong i-share. Oh, yun ko i-share. Secret. Hindi mo nga i-share sa'yo eh. Share Hindi mo ka na nagtatanong eh. sa'yo. Ikaw nakasahod ka na, di ba? Sana all. Hindi naman ako nagla-live parati, kaya ganyan ang nangyari. Nag-loading ako kakabs, sabi niya, nag-loading daw siya, tapos hindi na siya nakabalik. Siguro naglaba na yun. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. 2 na lang na iwan. Kung hindi po matutuloy ngayon ang ating bingo, bukas na lang po. 2 na lang na iwan. Mega love shout out 2 million. 2 million in the house. Alangan naman na iwanan nila yung 200. Wala na, tapos na si RG. Hindi Tapos na pa. siya sa ano niya. Matagal pa yun. Uy! Maaga pa mag-11 pa lang dito. So hanggang 2 a.m. pa siya dito. Yun. Sabi niya, Oo, laging ganyan. Uy, 5 hours, mga 5 hours or bakit 7 wala ba siyang hours. trabaho the next day? Ay, Kasi Sunday di ba pala. Saturday pa lang ngayon? Sunday pala, wala pala siyang pasok. Grabe, 51 watching na. Ay, mas madami nung part 1, sis. 70, 80, ganun. Nandun ka ba nun? Sa part 1? Parang Saturday yata yun. Saturday ba yun or Friday? Ano ata? July Parang- 11, July 12 ata July 11 Iiwan ko, ata sa nakalimutan Pinas. ko kung anong araw yun. Parang umaga yata Hindi, siya nag-live. Saturday yun. Saturday. Sunday siya, Sunday siya sa Sunday sa Pilipinas, tapos din siya, naggabi din siya sa Pilipinas. Parang dalawa siya. Oo. Parang umaga at saka gabi. Ganun. Tapos, may work kasi ako nung umaga siya nag-live. Sino ba yung mura pa yun? Sabi niya. Ano yung mura pa yun, sis? Kabsat. Alas 11 na sis, oh. Natutulog ka na? Malapit na. Kasi hindi matutulog yung isa pag hindi ako matutulog. Mura pa yun, ha, ha, ha. Anong mura yun?
Pasasali daw ako sa bingo. Kasi gusto niya magtutok talaga. Sino? Alam mo na, nandun ako. Ah, Sali daw ako sa bingo. Ayoko muna kasi baka hindi naman ako nanalo dyan sa bingo. Hindi naman ako swerte sa bingo. Ayokong habol-habulin yung ano nila, yung magic word. 25 numbers yun, sis? 25 numbers? Ewan, 25 ba? Hindi ko alam. 25 numbers 1 to 90. Sabi naman niya, oh my God, wag na kapag 25 numbers. Tanungin mo nga sis kung 25 numbers. Nakikibinggo din si Binis. Oh. Hindi siguro, ano ra siguro 10. Grabe naman yung 25. Oh, i-press mo yung form. 25 kaya. Talaga. Bakit prines mo ba? Oo. Clinic ko siya. Ang dami naman. 25 numbers nga. Ala, grabe. Ang tagal niyan matapos. May sumagot ba? Ano? May sumagot ba sa tanong natin? Ano bang Uy, tanong mo? 25 daw, 25 daw. May gas, wag na. 25 Oo, 25. Nakita ko sa form. Ay, wag na. Abutin ng siyam-siyam yan. Grabe naman yung 25. Oo. Sinulit niya talaga yung yung mga tao. Wag na. Sa kanila na lang yun. Guys, kung hindi matuloy ngayon yung bingo, guys, bukas tayo ulit. Tapos yung ruleta, bukas ko na din ipapaikot. Yung entry 1 and 2. Naglaban na siguro to si Jimsky ba? Hindi na bumalik. My gas. Ano ba yan? 25. Matulog na lang ako. Kantahan na sis. Mag-concert ka na dito. Yun no? Ay, try kong maagang matulog para mag-LS ako mamayang umaga dito. Char, Diba? mag-ilit ka na naman. Grabe ka. Wala naman tayong ngayon, no? Para, Bukas wala akong gagawin bukas. Mag-impake lang talaga. As in. tapos mag-LS ka? Hindi, maglilinis ako, tsaka mag-impake, tsaka mag-laundry. Kasi Ano ka pala ako kanina, nagluto ako ng... matagal ako gigising. Paggising ko, maligo, mag-impake, tsaka Nagluto ako ng tawag dito, nagluto ako ng meatballs, tapos pasta, spaghetti. Spaghetti with Char. meatballs. Pero beef siya, kaya makakain mo yon. As if naman Oo, na matitikman mo. Kakain ako ng beef. Eto siya, sisend ko sa'yo. Isang palayok at saka isang, ayan yung Pero hindi siya maganda yung picture. Hindi nakita lahat ng ng meatballs. Wanna be free. 5 million in the house. Kagigising lang, sabi ni Sis Martina. Hi, Sis Martina. Hello. Ayun, kakantahan tayo. Sabay ganun eh. Hi, Sis Martina.
Hi, Sis Martina sa Minyano. Kakagising lang. Saan ba siya, sis? Pinas. Bakit kakagising? Ay, Pinas ba? Oh. Anong oras ngayon sa Pinas? Alas Ano siya, 10 ng napuyat siya umaga. siguro kay napuyat siya sa LS ni Jenson. Pala. Day off nila eh. Meron din akong dito, sis. Yung over voice. So, Over voice. nagpapatugtog ka tapos mawawala yung music. So, pag Oh. magsasalita ka, automatic mawawala yung background music. So, pag hindi ka magsasalita, aapaw yung music. Parang ganyan. Parang isang handoman sa usa kaawit. Ay, sayang hindi ko na-videohan yung first drive ko. Pero kapag mag-video na lang ako, mag-pretend na bagong drive ko lang yun. Anong drive? Hindi, nag-practice ako mag-drive. Ay, mag-drive. Pero unplanned siya kasi di ba nagpunta kami dun sa may bundok-bundok? Ay, bundok. Sa may kagubatan. Sabi ko, Oo. gusto Eh, kong madali mag-drive. lang naman mag-drive, sis. Gusto kong Madali mag-drive lang ka ako, kaya binigay ni Brian sa akin pero not bad. Hello, Sisi Annalyn Balboa. Hello. Mega love shout out to you, Sis Annalyn. Annalyn Balboa. Alam mo yung, ayun, ano ba yung pinapakanta ko kanina kay Caps at James? Yung break every chain, sabi niya. There is power in the name of Jesus. Alam mo ba yun? Sis? Ano? There is power in the name of Jesus. Hindi. Pakinggan mo nga, baka alam mo. Ayan, mega love shout out sa inyo guys. 3 million in the house and 33 thumbs up. Mega love shout out. Ayan. Parang mapospon ngayon ang ating bingo guys kasi 3 viewers lang tayo. Hindi ko talaga alam yan na kanta, sis. Kahit pakinggan ko. Pero meron namang isang kanta na Christian song. Sige, kanta ka sis. Kasi naman ngayon Sunday sa Pilipinas. So, Ay, nawala. Saan ba yun? there is power in the name of Jesus. Break every chain. Break every chain. Parang kailangan talaga ng magandang mic para may condenser. Nawala. Salamat. Eh, hindi pa tulog yung mga bata. Ano ba yan? Bahagi ng masaya at makulay na buhay ko dito sa elementarya. Sa aking mga magulang na kumalingas sa akin simulat sa pool. Kailanman ay walang makakapantay sa pag-aaruga, pagpapalaki, pagpapaaral, Diyan ka pa sis. Oo, tunay na hinahanap ko kayo yung ay ng dakilang. kanta na Sa aking mga pamilya na laging sumusuporta sa aking laban. Alam kong sa maraming pagkakataon ay pinapainit namin ang inyong mga ulo. Ngunit kahit kailanman ay hindi nyo kami sinubuan.
Kinikilabutan ako sa speech. pangangailangan. Ma, wala ka man sa aming piling habang kami lumalang. Naiiyak Naiiyak ako. My gosh. Ay, pinugulaan mo ng iyong pagmamahal. Salamat na lamang sa teknolohiya at nakikita pa rin natin ang bawat isa. Hayaan mo, Mama. Sisikapin ko pong makapagtapos para balang araw ay ako Drama naman ka diha, sis. Uy. inspirasyon ko, lakas at sabi. Ayan. Yung speech ng graduating Ito ba? na. Yung graduate. Ayoko ng mga drama ngayon kasi sumasakit yung dibdib ko. Ito na, Goodness of God. Nirequest mo to dati eh. Ay, goodness of God, yeah. Gusto mo to, di ba? Yep. You, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. Oh, I will sing of the goodness of God. Ano yan, nagigitara ka? No one like you have been faithful. Oo. And all my life you have been so good. With every breath that I'm able, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, voice. You have led me through the fire and the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father, known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so Ba't nawala yung sound? good. With every breath that I'm able, oh, I will sing. Nawala ba? Of the goodness Kanina. of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life and God, I've surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. My life is God, I'm surrendered. Your goodness is running after, it's running after me. My life is faithful. You have been so good. With every breath that I'm able, oh, I will sing of the goodness of God.
And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I'm able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Yay! Glory to God. Your goodness. Hi, Ayun. ate, sabi ni Lailani Ricardo Ascado. Meron pa yung Amazing Grace. Ah. Gusto mo yan? Amazing Grace. How sweet the sun ba yun? Alam mo yung He is Lord? Ano yun? He is Lord. He is Lord? Hindi. Pero search ko. He Pag hindi ko is alam, hindi ko Lord. pinapakanta ko. He is Lord. He has risen. Tapos, ano, yung God is here, tapos in Jesus' name, alam mo yun, mga yan. Yung God is fighting for us. Marami akong kanta, kaso hindi ako marunong kumanta. Mas especially, mga praise and worship song, marami akong alam. Na, Ay, hindi ko kanta. alam, sis. Ang Yung English sis, ko. yung God is fighting for us. God is fighting for Alam us. mo ba yun? Sandali, hanapin ko nga. Wait lang. God is fighting for us. Iparinig ko sa'yo. Kay Darlene Sheck ba to? Ayan, nagbaba ng bahay si Lailani. Eto. Hindi ko alam. Hindi ko Ang ganda alam nito. yun. Ang ganda nito, sis. Shut it up, shut it up. Parang narinig ko yan, pero hindi ko lang talaga alam. Saka ang taas niyan, hindi ko pwede magkanta ng taas ngayon kasi Oo, late na. mataas kasi kapag si Darlene Sheck yung kumakanta. Late na Mataas. dito. Lailani Escado, mega shoutout. Yung mga alam kong kanta, yung kanta ni Beth Hoben, Don Moen, ganun. Si Darlene. Tapos, papakanta ko pala sa'yo yung Be With You na parang Hillsong din siya. I-search mo, sis. So sis, alam mo to, Who You See I Am? Who You See. Who You See I Am. Alam mo? Who You See. You desire for me and it's printed. I'm a child of God. Yes, I am. That one. Hillsong. Yeah, Hillsong. Alam mo yan? Hindi. Ano siya? Who I Am That I'm the Highest King. Who You See I Am. Hillsong music. Luto lang ako since lunch nakabili. Sige lang. That the highest King would welcome me.
I was lost, but He brought me into His love for me. His love for me. Oh, the sun sets free. Oh, it's free indeed. I'm a I am child of God. Yes, I am. Realize He has ransomed me. His grace runs deep. While I was asleep to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, who is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Ay, ang ganda. Sing not forsaken. I am who you say I am. No one for me, not against me. I am who you say I am. Ang taas pala I nito. am chosen, not chosen. I am who you say I am. No one for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. Who your Son sets free. Oh, it's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. There's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Sanggoritoy. Sin not forsaken. I am who you say. You are for me, not against me. I am who you say. I am sin not forsaken. I am who you say. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am sin not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. You are. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Why, happy Purple Bee. Hello. Happy Purple Bee. Ayan. Ang hirap magpataas ng boses ngayon. Sis. Ang taas niyan. Hindi, yung asawa ko natutulog, may baka. Sige, yung
Yung be with you, yung savior of my soul. Ganon. Kailangan ko ng yung mga lower lang kasi Sis, need mo na ata kape, hahakantahan mo na din. Ano daw? ano ang kanta? Kantahan mo na din. Alam mo ba yun yung yung Be With You by City Harvest Church. Paano ba yan kantahin? Yung Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moment. Yun. Hindi. Ah! Bakit ba yung mga mo ibibigay mo na hindi ko alam. Baka alam mo yun. Search Hindi mo. talaga as in. Sa Bakit tono hindi pa mo lang. alam? Kakaloka. Ito na lang. Ocean pero i-lower ko na lang yung niya. Ah, Ocean. Sana all karaoke. Kaya next kantahan baka pwede umakyat. Oh, ngayon akyat ka na sis. Great unknown. Kahit tagu-taguan lang tayo. And there I found you in the mystery, in ocean's deep, my faith will stand, and I will call upon your name. Taas din ito, no? And keep my My eyes above the waves. we know When oceans rise, my soul will rest in your embrace. for I am yours. Hindi naman ako You kumakanta. are mine. Parting time. Naku po. Baba ka muna sis Happy Purple para makakanta ka. The days I found so deepest water. Bukas, akyat, kinig lang muna natin. Will be my guide. Who make me feel This surrounds me. Never back, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will raise in your embrace. For I am yours. and Wala mo. you are mine. Walang kasa ng boses dito. Bakit di makita si Sis SJ? Nakapadyama na yan. Yes. Nakaka-inlove naman ng boses ni Idol. Sabi na Sanggo, andyan na naman yung number 1 fans mo. Si Sanggurito. Nalala mo siya, Sino ba yan sis? siya? Si Sanggurito. Yung talagang number 1 mo na laging nagre-request sa'yo, yung mga may hugot-hugot. Ay, ganun Nalala ba mo? yun? Nakalimutan ko rin kasi hindi na ako makiat, di ba? It's been a while, child. Sige lang, request ka lang dyan, laging Sanggurito. nagre-request. Wag yung yung lagi matataas na nagre-request. kanta ha, kasi bawal na O, kantahin mo daw yung parting time, sis. Parting time. sige, parting time. Hindi pwede yung matataas kasi late na dito, dami natutulog na yung Parting asawa ko. time, guys. Request by Sis Happy Purple V. Ayan. I remember the days. Wow naman. Love song. Sarap makijamming, Aakyat talaga ako minsan. Ngayon, nakachamba ako, nag-check ng CP, nakita ko Sige, live ito, kayo. parting time. Oo, ito, kanina pa ako naka-live, sis. Mag-2-3 hours na ako, oh. Mag-3 hours na. Durotoy, para sa'yo to. Hindi kasi, yan. Yan, ito na yung request mo, sis. Happy Purple V. Ay, happy purple. Ito na.
days when you're When you're here with me. Medyo lakasan mo yung mic mo, sis. tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left Regrets me me all alone. Go on. Do what you want. But please don't leave me. Break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These were the words that you should hear. Kikisabay ako kahit di ako marunong Time and kumanta. time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, boy. I need you back. To me, I don't wanna lose you, baby. baby, can't you see? Oh, I need you, you. You're a part of me. I wish someday you'd be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Malinaw ba yung mic? Medyo mahina. Medyo mahina yung mic. Hina. Ano ba yan? I wish someday Someday you will back home. 'Cause I really miss you. darling, please come home. Nakikisabay din si Trixie eh. Mahina ba yung mic pa rin? Mahina. Bakit kaya? Ano nangyari? Ayun! Ayan, tapos may ano siya, okay naman sa akin, haha, rinig na rinig, sabi niya. Oo, narinig siya kasi hindi lang siya masyadong malakas. Ano, may request si Sanggurito eh. Kung sakaling ikaw ay lalayo, naku! Ay, ang taas naman yan sa Angguriti. Wala bang mababa niyan? Hindi ako pwede, Galing dancer si Trixie. So. hindi ako pwede kumanta ng Kung mataas. sakaling ikaw ay lalayo, tawhin mo na rin pati ang puso Maghanap ko. ka nga ng iba. Ng ibang ano. Puro hugot yung mga ano ni Sanggurito kasi eh. Yung medyo mababa daw ano, Sanggurito eh. Kasi ano, gabi na dito. Baka Alas paliparan 12 na sa kanila guys. Ano, 12:35 na, di ba sis? Wala pa. Ano pa, 11:35. Pero yung asawa ko. Same pala tayo ng oras pala. Haha, all but gold kung sakaling ikaw ay lalayo. Oo nga, all but gold. Ano. Hilig mang iwan. Para yan sa mga hilig mang iwan. Andyan, sabi ko sa'yo, laging hugot si Sanggurito, yes. Eh di mas masakit na naman sana yung ano. I've never been to me na naman. Ito yung kung sakali ikaw ang lalayo. Ano ba yan? Panglalaki naman ito. Hindi, kaya mo yan. I've never been to me na naman. Dati, I've never been to me. Ngayon, I've never been to me na naman. Darating man ng isang araw, ika'y lit at di na matanaw.
Tigil sa pag-ikot ng mundo. Ayan, dahil wala ka na sa piling ko. Kung tayo magmahal na ng iba, anong halaga ang buhay pa? Damhin mo ng araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, patay, dalhin mo na rin Pati ang puso ko. pagkat ito'y di nalilibot sa buhay na puno ng hirap. Tangi ko na lang pakiusap. Makakatulog si Trixie sa lamig ng boss. Ngayon o hirang, Mabagyo, sis. sana akong kalimutan ang ating Ating nakaraan na kay sarap. Tagay pa. ano bang nangyari sa'yo, Coritoy? Bakit mo ni-request to? Ang sakit naman. Sakit naman ang kantang to. Naalala ko tuloy yung nakaraan. Inisipin tuloy ako. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di na nalilibot sa buhay na puno ng hirap. Charot. Tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang. Sana akong kalimutan. Sakit naman. Ating nakaraan Na kay sarap. sarap. Hirap na ito ah. Sakaling ikaw Ikaw ay ay lalayo. Pero huwag kang mag-alala, sakaling lang naman, hindi pa naman kayo nagkalayo. Galing ikaw ay lalayo. Oo nga, hindi pa naman siya lang. Ah, Uy, kanta Corito, ito. huwag ka nga kasing mag-isip ng advance. Si Kasi Simply hindi Jen. ka- Napakasakit Kuya Eddie daw. Pakpay na. Sandali, hanapin ko ha. I've never been to me. I've never been to me. Napakasakit, Kuya Eddie. Wala, lumalabas ka agad siya. Yan kasi ang kanta idol ng nagmamahal na iniwan. Hindi pa naman iniway sang guritor kasi kung sakaling ikaw ay lalayo. So, hindi pa siya lumayo. Sakali lang yon. Ay, sis, happy Purple V. Daan ka dito para kumuha ng itlog. Oh, ito na. Ito na, happy for Igorito eh. Ito ba to? Napakasakit, Kuya Eddie. Ano ba sa sa una? Mas mahirap yan sa sakalin, sabi ni Ricardo Biong. Hindi ko pala alam ang kantang ito. Sa chorus lang. Ano ba ito sa una? Uy, naririto, nagpapanat ng buto. Ano ba ito pagkantahin? Kantahin? Paano ba ito kantahin? Hindi ko pala alam to, sis. Napakasakit, Kuya Eddie. Isip, umilis Isip na ko. araw upang ako'y makabalik. Tigil ang gising.
alak, sugal, sigarilyo. Ano ba yan? Yung ano na lang, yung Please na lang ako. pinukpok mo ng martilyo, ganun sana yung kantahin mo. Kuya Eddie. Ang Wag mo daw sinabi. kantahin yan, sis. Yung ano na lang daw, yung Ano ba yan? to me. Ako marunong nito. Ano yun? Yung I've never been to me na lang. Yan na naman. Yan na naman. O, sige, yung ano na lang, sinaksak mo ng kutsilyo. Patay. Para kay Sanggorito. Pinukpok mo ng maso. Di ko alam kung ano yun. Kung anong title yun. Anong title ba yun? I've never been to me ba yan? Never been to me. Back ako dito kung live pa kayo mga sisi. Nakaka-imig ako. Bilang nakabi ako. Ay, pakinggan mo muna to, Happy Purple. Ito na yung request mo. Person not your life. You're a discontented mother and a regimented wife. I know that you dream about the things you'll never do. But I wish someone had talked to me like I wanna talk to you. Ooh, I've been to Georgia and California, anywhere I could run. Took the hand of a preacher man and we made love in the sun. But I ran out of places and friendly faces because I had to be free. I've been to paradise that I've never been to me. Hello, Mabel Marabilia. Hello, Sisi. Please lady, don't just walk away. 'Cause I have the need to tell you why I'm all alone today. I can see so much pain still living in your eyes. Won't you share a part of a weary heart that has lived a million lives? Ooh, I've been to nights in the Isle of Grace while I sip Pina de Aya. I move like Hollow in Monte Carlo and showed him what I've got. I've been undressed by kings and I've seen some things that a woman is supposed to see. I've been to paradise and I've never been to me. Ano ba yung comment ni Sanggorako eh? Ito naman ang kantang parang tinutusok ang puso kong sugatan. Ayan, thank you, Mabel. Thank you, Karian. Crying for a good girlfriend that might have made me complete. But I took the sweet life I never knew I'd be bitter from the sea. I spent my life exploring the double worry that costs too much to be free. Lately, I've been to paradise. I've been to paradise. But I've never been to me. Georgia, California, anywhere I could run. I've been to paradise. Never been to me. Hindi ako marunong kumanta, oy. While I sip champagne on a yacht. I've been to paradise. Hugot yan. Ang
ganda pakinggan. Alam nyo guys, ang ganda pakinggan ng Be mga right music. back mga Pag- sis. Thanks sis SJ. Dalawang request kong kinanta mo. Yay, may ako Oo, request kay sis Chris. My gosh. Di ba sis, ganda pakinggan yung mga music na ganyan pag tulog, pag nasa Oo. bed. Janet Ronquillo, hello, hello. May kalab shout out. Hey, Janet, wrong tell you. Ronquiller. Charot. Wala nang request kasi matutulog na ako. Dan, Uy, thumbs merong up dan isa, sa oh. premiere mong idol, sabi ni Sangorito. And salamat. Guys, may entry number 1 din dyan, ay number 2 dyan sa taas. Para bukas kasi parang late na. Parang wala tayong pabinggo at paroleta ngayon kasi walang PayPal, 5 lang. Ito, Sangguratoy. I can't say goodbye to you. Matutulog na kasi ako. Wow, I can't say goodbye to you guys. You said it would be better if we stopped seeing each other. If you had only met me first when you were free. 'Cause now you've got commitments, expect things from you that you can give to me. Oh, but baby, can't you see? I can't say goodbye to Thank you guys. no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Patutulog. Neither of us planned that we would fall in love this way. But since we did, why should we be apart? Sometimes some things happen that can never be explained. Now it's too late for me. I've already given you my heart. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in my heart. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Who knows why we choose when we choose the ones we love? Who knows why we do things we know when we're in love? I know that you're a decent man, and I try to do what's fair. But how can I forget all the feelings we have shared? I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in my heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. I can't tell you goodbye. Uy, Ayun. pinaiyak mo daw. Salamat sa mga kanta mo, idol. Pinaiyak mo naman ako, sabi ni Sanggurito. Naalala ko tuloy. Naalala ko tuloy ang babaeng minahal ko ng lubusan pero iniwan pa rin ako. Baka ako yun. Pakita ka nga mukha mo, baka ako yun. Wala na si Happy Purple. Asa na yun? Kararating Andyan lang daw yung pa. asawa niya kaya nag-exit muna. Sis, bababa na ako, sis. Kasi matutulog na yung anak ko. Sige sis, good night and thank you. Naka 3 hours ka na din, oh. Oo, thank you so much sa'yo sis. Okay, thank you, guys.
Next Good time night. ulit. Good night. Good day. Oo, Next time. week ng Saturday. Ulit. Baka rugi ako niyan kasi galing sa bakasyon. Ay, oo nga pala, no? Kasi pag after sa trabaho, ay after sa bakasyon namin sis, pagka next day, pag uwi namin dito, pagka next day, trabaho agad. Apoy, no? Kapoy. Sige, sis. Good night. Thank you. Good night, Kuratoy. Good night, sis Janet. Good night sa lahat. Bye. Thank you, sis. Good night. Thank you, ha, sa pagsama sa akin. Ricardo, good night. Bye. Salamat sa magandang kanta, sabi ni Ricardo. Bye, idol. Sabi niya. Ayan, guys. Wala na ba tayong, wala. Hindi na to aabot ng 10 viewers. Kung hindi na to maabot ng 10 viewers, guys, bukas na lang ako magpabingo at magparoleta. Yung mga nag-entry today. Good night po sa'yo dyan, sabi ni Janet. Jesus, we ask for your presence to come. Fill this whole hall, oh God. It's your love, your goodness, your love. Thank you guys sa pagsama niyo sa akin. Wait lang. I-continue ko lang to. Host, sa labas na ako, sabi ni Jemski. Sige lang, Kapsat. Enjoy your, enjoy. Ingat. Have a blessed Sunday, Kapsat Jemski. My comfort when I'm weak, I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. Lord, I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing could ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Wow, galing mo palang kumanta. Of my soul. Hindi music yun. I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging seas. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head.
Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. Let I learn to worship you. Tagalog naman. Magtagalog na lang muna. Kung mamasdan ang iyong kagandahan, nais kong manahan sa piling mo kailanman. Ang ibigin ka ang siyang nais ko, ang sambahin ka ang siyang mithi ko. Hindi nalalayo, hindi nalalayo ang pangako ko. Ibigin ka ang siyang nais ko, sambahin ka ang siyang mithi ko. Hindi nalalayo, hindi nalalayo ang pangako ko. Sa piling mo, nababawi ang pangamba. Sa piling mo, lubos ang pag-asa. Sa piling mo, galak ay umaapa. Sa piling mo, oh Diyos, sa piling mo. Hindi pa ako inaantok kaya kanta-kanta na lang ako dito. Pagpasensyahan nyo na guys, kasi wala talaga akong talent. Sasabayan ko lang yung music. It's better tonight. Stand out and connect with Papurit pagsambay iaalala. Kas noon, ngayon at magpakailanman, lululwalhatiin ka. Ito na lang. Akin ay nagmamahal. Puti-puti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos. Paano ba tong miss na kita? Kantahin ko nga. Ay, pakinggan ko. Kiling kita. Oh, giliw ko. Miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ka. Miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Pag kita'y kapiling, nasa langit sinta. Di matapos siya ring ligaya. Pag hindi nakita, ay nalulungkot na. Di ko kaya na nag-iisa. Oh, giliw ko. Miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Ano ba yan? Sanggorito? Hindi ko alam to. Huwag kayong tutuwad, ha? Baby frozen tears, it was hard to the years. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside is my love is still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Da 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 da. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride. I can't hold on to feelings gone strong. Tony Fan Vlog, naimbag na malem mo kabsat, naimbag na malem mo mat kabsat. Salamat. When I'm in love, it will be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do.
No man can ever love you, no, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. Ayan, hello. Naimbaga malam nyo amin kakabsat kang gagayam. Good afternoon and good evening, good afternoon. Ayan, simple dance, sabi ni Tony Blunt Fun Vlog. Ayan, thank you so much naman dyan. Bukas na yung bingo natin guys kasi wala tayong masyadong viewers ngayon. So bukas na yung ating roleta at saka pa-bingo. As I love you. Hindi ko pala alam ito. Ayan, palablab naman guys. Sabi ni Tony Fun Vlog. Ayan. Guys, padikit kay Brother Ricardo guys. Ayan, member ko po yan. Ayan, padikit po sila guys. Ay, wrong. Nasa ibang LS kasi sila kasi may pinuntahan silang mga Grand LS ata yun. I'm in control, oh lady with a plan, living that land. Ha? Nakalimutan ko na yung tono nito. I've got it together, to call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall until into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. Get out of school, I fight out of control. Just another fool. You touch me when I'm weak, I'm a feather in the wind. And I can't wait to feel you're touching me again. With you, I'm just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child. But wanting me, look all over your face, is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love. Get out of school and fire up of control. I'm just another fool. You touch me when I'm weak, like a feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. Just another woman in love. Get out of school, a fighter of control, and just another fool. You touch me when I'm weak, I'm a feather in the wind. And I can feel you touching me again. Just another woman in love. Habang hindi pa ako inaantok, ako dito. Magkalat ako dito sa LS ko.
Magkalat talaga, no? I came to you and never asked too much. Wondering what you would say. Di ko alam yun. Ayan, salamat sa mga nakabidi dyan. Pag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang. Ayan, thank you guys. Thank you. There's a look in your eyes. Must be love at first sight. Guys, mag-end na ako, guys. Thank you, guys. See you again tomorrow, guys. Mag-end na po ako. Kakahiya kapag magkalat ako dito sa LS ko. Thank you, guys. Thank you so much. God bless you all. And see you again tomorrow. Magpapalaro po ako ng bingo and roulette. Ayan, God bless you all, guys. God bless. And more power and God bless. And have a nice day and great day sa inyong lahat. God bless. Bye-bye. Ilocana sa America is now signing off. Thank you.